Harang from Ate Miralisa. Pa-support naman po. Maka 500 thanks. Solid supporters mga idol. Solid supporter daw si Ka-Uncle TV. Excuse. Dito ko sa ano mo Ka-Uncle TV ah. Dito ko sa bahay mo, dito ko sa pag-install ng escalator. Baba ka ng bahay mo. Tamsa Coast from Marites Ijan. Nubird Papa, number 1. May love sa tot host Nubird from Ati Super MC Vlog. May love sa tot to all. Solid supporters mga idol. Tamsa Coast from Marites Ijan. Super MC 22 Vlog. Pasok na mga solid supporters natin dyan po. Love na po dito. Oh, may jacket na kaibigan. Baba po kayo ng link nyo at manood po bago mag-date bago mag-subscribe. Manood muna. Tapos pakapanood, saka mag-comment kung ano yung napanood nyo na ayon sa video. Wag po yung tambay lang host. Tulog. Sige, matulog ka na po Ate Marites Ijan kasi maanga na dyan sa trabaho nyo. Di ba nga sabi nyo kanina 3 AM, baka 4 AM na dyan. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Nobird Papa nag-drop ng bahay. Yun, Ka-Uncle TV. May jacket na po yan kaibigan Marites Ijan. Kumakatok po si Uncle. 500 po tamsak po. Kaibigan, magdikit ka na lang ng kaibigan Ka-Uncle. 473 red to grade 5. Magdikit ka na lang ngayon. Una muna si Ate Miralisa. Yang nakapin, unahan muna tapos panoorin mo ang video niya. Magbakas ka. Babalikan ka na mga legit yan. Walang nagdadan dito sa akin. Walang dan agad. Wala. Why do people choose that small? Yan, si Manny Orly. Nobird Papa, puro legit yan. Full watch lahat yan. Pag isa kang monetize channel, full watch yung mga yan. No skip ads. Magandang ubaga dyan kuya. Salamat Junjun. Thank you very much. Ingat lagi dyan sa pinagtatrabawan mo Bigyan kita Ijan Baba ka ng bahay mo Ijan. Ate Miralisa dito ko sa bahay mo.
Ate Miralisa, oh. Like number 37. Like 37. Like 38, Ate Miralisa, oh. Like number 38. Pang 38, oh, pang 38. Pang 39, Ate Miralisa, oh. Pang number 39. Panurin ko lang yung video mo, ah. 4 minutes and 44 seconds. Like 39, Ate Miralisa. Like 39, oh, pang 4. Thank you, Ate Janine. Salamat, Ate Janine, ha. Judel Official, mega love shoutout to everyone here watching. You idol from Laguna po. Salamat, kaibigan Judel. Pinay Canadian Cares TV, salamat po, ate. May moderator na rin po, nahuli lang. Nanonood po kay Ate Miralisa 4, oh. 4 kay Ate Miralisa. 4 na cellphone natin. Patamsak naman po ako, kaibigan to niya. Oh, sunod ka man ay sunod. Sunod kitang ipipin. May jacket na yan naka-angkol, ah. Baba ka rin po ng link. Kaibigan ka Angkol TV at saka Marites Ijan. Newbird pa oh. Number 1 natin si Newbird. Like 6 my friend. Good morning harang from Ate Jasmine 14 Swertres. Salamat, Ate Janine. Binibiro lang kitang may utang ka, bakit meron ka naman pa ice cream. Tamshik host from Pinay Canadian Cares TV. Lindo, like number na my friend, Jasmine 14 harang. Lagyan ko ng jacket, ate. Ate Jasmine, lagyan ko ba ng jacket? Salamat, Ate Janina. Janine Lifestyle, ha. Salamat. Orly TV Idol, Dan Pulpak na po. Manood, kaibigan ka-Angkol TV, manood. Kasi lahat po nang naandito sa aking live stream, lahat yan nanonood. Pag 5 minutes yung video, tapusin nyo na po. Tapos kung ano po yung napanood nyo, yun po ang i-comment nyo. Tapos yun po ang i-mention nyo. Kung halimbawa naman na go to channel kayo, kung anong pinuntahan yung link, kung anong video, yun ang i-mention mo para yun ang balikan ng dinikitan nyo. Para hindi na siya naghahanap. Para kompleto. Yung Saragosa, Ilarina, Tamsakos, good morning. Katunying. Good morning din, kaibigan. Lagyan ko na ang jacket yan, Ate Jasmine, ha. Lindo. Sa nakapin po mo tayo, sa nakapin. Kay Ate Super MC Vlog. Matatapos na Ate Miralisa, oh. Yung tricycle. Barako 175. Lindo, may ano niyan, Ate Jasmine. May Tamsakos, good morning, Katunying. Padikit din po from Will France Vlog. Yung Saragosa Elran. Ibablis Sunday, Katunying. Daan lang ako, Katunying. Labas kasi ako na. Sige. May jacket na yan, Ning, ha. May jacket na yan. Dito 10 minutes yung yung kay Ka-Angkol TV. Ka-Angkol TV, nandito ko sa baka sabihin mo hindi ko pinapanood. Dito ako sa pag-install ng Escalator Parto. Masinag DM CILRT. 10 minutes and 10 seconds. Thank you from Saragosa Ilarin. 1.23 subscriber. Nakasubscribe na ako sa iyo, kaibigan na Ying Ilarin. Ayan, Kalimbang all na yan. Ying Saragosa Ilarina.
thank you. Oh, thank you my friend. Idol pa, ayun na naman po. Para makuha. Oh, huwag ka magmadali kaibigan ka Uncle TV. Huwag kang magmadali. Hindi madalian ng pag-aayuda ng isang YouTuber, lalo na ako kaibigan. Hindi ako nagmamadaling mag-ayuda. Pero pag nag-ayuda ako ang pag-aayuda ko is magandang proseso para hindi malaglag. Ayaw ko nung barabarang ayuda ng kalimbang dikit lang kalimbang. Hindi. Maghintay ka lang. Nanonood lang yung 4 oh. O, tapos na kay Ate Miralisa o 2, 3. Magdikit ka na ng magdikit dyan, kaibigan kaibigan ka-Uncle TV. All time, big time ngayon. Nagmumukbang si Whitey. Oh, hindi sa pagmumukbang yung kaibigan Ate Ying Saragosa Ilarina. Ang pagmumukbang ni Whitey, kaya laging minumukbang kasi yung mga nagdidikit, kung hindi naman nanonood, wala rin kwenta yun. Lalo na pag kalimbang lang tapos skip na, walang kwenta yun. Kaya maniwala po kayo sa akin, sa hindi. Nasa sa inyo na po yan. Hindi sa pagmumukbang ni Lolo yan kasi si YouTube gusto niya yung magandang proseso pag magsusubscribe ka sa isang channel. Subukan niyo pong itry. Huwag po kayong mag-subscribe sa akin. Panuorin niyo po ako kahit 5 beses lang. Kahit di niyo po ako subscribe, magre-recommended po ang channel ko dyan sa channel niyo. Magpapakita po at magpapakita yan pag lagi niyo pong pinapanood ang isang channel. Pero kung hindi niyo naman po pinapanood ang isang channel, hindi po yan magre-recommended. Malalagas po talaga yan. Aalisin ni Whitey yan. Kaya po kung ang style nyo, ang style ng iba dyan, kalimbang all tapos di naman nanonood ng video, siguraduhin nyo po na marami talaga kayong lagas. Kaya nga ayuda, may hirap. Dapat talaga legit kasi pare-parehas kayo ng babawasan. Ako kaibigan gadget ko is 11. 2 laptop, 2 iPad, 2 iPhone 8, 2 iPhone 5, isang Asus. Digit po lahat yan. Kaya nga po ang pagpuproseso sa pagdidikit ay wag yung kalimbang all dan. Wag yun. Kaya po ako nagtuturo ng maganda para po sa lahat ng small YouTuber. Hindi po para sa akin lang. Tinuturo ko po yung tama para iwas lagas po, iwas reklamo, kung ano pa man. Next, si Manny Orly. Ay, no bird pa muna. Kasi sunod-sunod tayo, para maganda. Si Ka-Uncle muna pala, si Ka-Uncle, ay MVP natin si Ka-Uncle para palitan mo ka natin may release ha. Kanino tong MJ? Dikit ko ito sa'yo, MJ, from MJ Harang. Si Ate Super MC ito. Magandang umaga host, thumbs up. Salamat, Mamiss Lynn. Yun talaga yun. Super MC to vlog, new friend. Promise pala ka. Yan o, ilan na nagbaba oh. Kaya nga ayuda may hirap. Dapat talaga legit kasi paras nga. Ka-Uncle oh. Unang giveaway Ka-Uncle ah. May harang ka na agad. Ayun oh, like number 46. Like number 46 oh, kayo din Ka-Uncle. Di pa nakasubscribe yan ah. Skip ko lang yung ads. Yan o, bell all. $10 minutes and 11 seconds din ang ngayong pelikula. Ayan o, Ka-Uncle o. Pang 477.
Ayan o, bell all. 10 minutes yan ha, 10 minutes sa panuorin ko lang. Ayan o, nagdidikit na o. 477 nga na no. Pang 478. Like number 48. Oh, pang 479. Like number 49. Magdikit ka lang dyan, kaibigan. Kung anong ginagawa ko, yun ang gawin mo. Manood ka, panuurin mo, tapos mag-comment ka kung anong naayon sa pinanood mo. Panuurin video kahit 2-3 minutes. Oo, sana kaibigan. Ako hindi, marami na akong nakasagutan sa hindi, pero hindi naman kasagutan, nagpapaliwanag lang tayo. Kasi kung honest tayo sa sarili natin, magiging honest din yung dumidikit sa atin. Kaya ako hindi ako nagdadrop ng link dito sa pagpupunta akong live stream, hindi ako nagdadrop ng link. Dahil pang ayuda ni host for Miss Lynn. Ano lang yan, Miss Lynn, nahiram natin sa kapitbahay. Thank you, idol. Tambay lang, idol. May visitor ako sa bahay every Sunday. Sige po, sige, kaibigan sa Lersing. Lalabsing, morning from Miss Lynn. Manood para iwas lagas po from Miss Lynn Espanyola. Sa learning po ba ito? Oh, second ay main yata niyan. 15 ka lang po from Miss Lynn. Second account niyan. Second account niya. Miss Lersing. Saler TV ang ano niyan, ang main. Wing France Vlog, mega love shout out. Thank you and good morning. Salamat po sa 23 thumbs up agad. Thank you very much. Ayan o ka, uncle, oh. Nito ko sa ano mo. Ayan o. Ayan o, biro mo 10 minutes. Pinapanood ko 10 minutes. Huwag na kayong maniwala dun sa up to 3 to 4, ganyan. Panuorin nyo na at panuorin. Para sure na magdidikit po. Salamat sa 5 viewers ni kaibigan Tunying. 24 thumbs up. Salamat Ate Janina. SW from Miss Palaka. Hindi na tayo maglalakas ng boses kasi pwede naman palang kahit may ang boses naririnig nyo. Kasi pag MG. May moderator na yan ate Ate Miralisa. Salamat kaibigan, Shirley, like Dan Host, mega love shoutout, good morning sa lahat ng bisita at viewers ni Host from kaibigan Shirley Official. Salamat kaibigan Shirley, harang pa from kaibigan Shirley. Shirley Official. Ayos to 777 views kaibigan ka angkol. Lindo. Tambay lang muna ako my friend. Dito lang ako narinig. Salamat sa mga payo mo from Lindo. Oh no problem yan ate Ate Jasmine. Thumbs up dan. Kay Kaangkol tayo pag 5 minutes palitan ko si Kaangkol ni Manny Orly TV channel. Sunod si Nobird Papa. Ate Wings France, mega love shout out. Thumbs up na po sa nakapin, full package kaibigan Tunying. Yan, mahahalata niyo po yung mga nagdidikit talaga. Matagal silang magbalik, matagal silang mag-mention, gano'n. Orly TV, dan po sa'yo from Wing France, Miss Palaka, mega love shout out. Good morning sa Lersing from kaibigan Shirley Official. Mega love shout out Shirley from Wing France Vlog. Happy Sunday po sa ating lahat mga kaibigan.
Ka-Uncle TV, new friend from Philippines. 6969 vital statistic. 696969 from Tawi-Tawi, Philippines. Miss Palaka representing. Shirley, salamat po sa pag-support mo kahapon sa premiere ko po from Wing Proms Bank. Shirley Official. Virgin Vital Statistic 35, 24, 35 Busy in swimsuit representing Tawi-Tawi City, Philippines. Tagal ko dito kagabi kay Miss Palaka, 11 ako nag-out dito. Super MC ito. Ate, alam ko na. Wing France Virgin Vital Statistic 35, 24, 32 Busy in swimsuit representing Tawi-Tawi City, Philippines. Good morning, Sir Tining from Vilma Evangelista. Tusok na po, mga solid supporters na rin. Sulit yung mga yan, kaibigan, Ka-Uncle TV. Sulit yung mga yan, mga lahat ng mga nandito. Pag may kulay blue na, pag kulay blue na yung pangalan nila, lagi na yan dito sa akin. Mula pagkabata ko ng aking YouTube channel. Kaibigan ko na yung mga yan. Harang from Vilma Evangelista, may galab siya to at Miss Palaka. John Bach Studio. May galab siya to at kaibigan. Ito, pinuntahan ko itong live stream nito eh. Main niya to, main niya po yan John Box. Kalimpang una sa akin to si John Box. May moderator na yan kaibigan John Box Studio. Miss Palaka Idol, panoorin ko video mo. Idol. Makikita nila yan. Makikita nila yan kung maganda yung bakas mo. Wayne France Vlog, Orly Dan, pasukli daw, money Orly. Ate Regina, good morning. Mega love shout out Ate Regina. Regina Channel. Salar Sing, BGBG. Ka-Uncle, 7 minutes Ka-Uncle. Ay, nanonood pa ako, Ka-Uncle. 4. Palitan na kita Si Manny Orly naman, every 5 minutes lang tayo. Para mapin agad. Judel Official, Ka-Uncle, kalimbang ulpo ako. Ingat ka work mo, hirap yan trabaho mo. Magkabit ng eskelito. Ito si Judel, Judel Official, tagal niya nagbalik. Ibig sabihin, pinanood niya yung video mo na 10 minutes. Ayan yan ang the best na dumikit. Kasi pinagbabasihan ko din yung mga nagdidikit sa pinapanood ko. Adelpa, Damascus, Tamsakdan, Team Palaka. So ito, ating friend, Team Palaka. Kalimbang ka na sa akin, Ate Adelpa Damasco May jacket na po yan, may jacket na po. Tamsakdan, Team Palaka. Salamat kaibigan, Vilma Evangelista. Si Sir Gina, may galab shout out from Wim France. May nagpalipad na naman ng $5 from Vilma Evangelista. Wim France Vlog, BGBG. Kay Manny Orly po tayo, Manny Orly. Pag natapos tong kay Ka-Uncle, kay naman ako, kay Manny Orly, 4 din ang ibibigay natin. Para makakuha niyo siya ng watch hour. May galab shout out sis from Ate Regina. Window BGBG #Jasmine14 Swertres. Drop po kayo ng link at magdikitan po. Manood po tayo para legit po tayong didikit. Matatapos na kaibigan ang The Uncle. Kaibigan Tunying, maraming salamat sa ping. No problem, no problem. Salamat sa pa-jacket from Adelpa Damascus. Last 27 sa Yumanoy nasa harang pa. Tamsakos from Ate
Idol Ami Jimenez. Hashtag Joyce Jimenez. Jong Vlog, may galab shout out from Idol Joyce Jimenez. May galab shout out Manay Dong from Wing France Vlog. Okay naman ba yung boses ko? Narinig naman. Win France Vlog, thumbs up, done na po ma'am, full package with bakas sa video mo. Yan na, tapos na, may harang na si Uncle. Ano na kasi yung video niya eh. Maraming views. Tapos yung like niya is yung like niya eh. Sa views lang siya marami kasi maraming siguro dito na na tapos na rin pero may harang. Maraming gustong magkaroon ng tips sa kanyang pag-i-install ng escalator. Manny Orleo. Okay na pala ito Manny Orleo. May like na like number 69 na. Baka ito yung ito yung nakaraan Manny na ito yung nakaraan na binaba mo sa akin. May like na lahat May like na rin. May like na rin Manoy. Salamat. Orly TV from Wim France. Ka-Uncle TV dan subscribe to you all bell. 10 minutes video mo. Pag-install ng escalator, 8 minutes, kinalimbang ko na. Pag may time ka, balikan mo ako para close na tayo. Tinan mo yung mga tinan nyo kaibigan yung ni kaibigan Shirley. Yung kanyang comment. Ang ganda kanyang sarap pa yung basahin. At saka kahit yung binakasan niya na si Uncle TV, kay Uncle TV. Pag nabasa niya yan, sigurado babalikan niya. Hindi naman sa inaano ko si kaibigan Shirley. Pero pag nabasa ni Uncle yan, imposible kahit sino. Kahit sinong dinikitan pag ganyan ang mababasa mong mensyon, babalikan at babalikan mo. Pero France Idol, di kita na kita Idol. Adel Padamasco. BG, Win France, thank you Uncle. Tambay lang muna ako from MG. Sige ate, no problem. Tambay lang, tambay. Oops. Manny Orly, maya painitin natin si Manny Orly. Sunod natin si kaibigan Nobird Papa kasi siya yung pang-apat. May mamaw agad. Aga-aga. Baka madyakitan natin yan. Subuhan mo na kita Mino. Adobong palaka may gatas. Promise palaka. Nobird Papa and Win France. BG. Shirley Idol. Puntahan kita Idol sa bahay mo. Wait lang po kasi nagadikit pa po. Thanks po. Kasama ka ba Uncle? Marindukin nyo ka ba? Kaibigan Uncle, marindukin nyo ka siguro. Ami Jimenez, BG, and MG hashtag Super MC. Salamat sa pag-delete Manny Orly. Wala kang ibang link Manny Orly? Kasi napanood ko na yan eh. Baka meron pa. Para mamaya yun ang ipin ko ulit. Palitan ko muna si ipalit ko muna si Nobird Papa. Manny Orly, baka may iba ka pa Manny Orly. Pakibaba nung iba. Ipipin ulit kita mamaya. Kasi napanood ko na yan. Short video, dinner. Dan sa nakapin. Yan, kay Nobird Papa muna tayo, kay Nobird. Like. Kaibigan Nobird Papa, nakadikit na Nobird Papa.
Nasa harang lang. Unang views. May naka-like na to, kaibigan Nobert Papa, oh. Nobert Papa, mega love shoutout. From kaibigan Shirley Official. Oh, hindi pa naka-like, kaibigan Nobert Papa, oh. Ilalay ko na rin. Pangatlo. Pang-apat. Oh, kaibigan Nobert Papa, di pa rin naka-like, oh. Sweetie Bells. Harang. Sino tong Sweetie Bells na to? Vilma Evangelista, new friend from Philippines. Buhay, masaya, galing. Jodel Official, Wing France Vlog. Galing po ng kamay mag-drawing. May biyaya sa iyo ang Panginoon sa kamay mo. Good job, idol. Kalimbang ul kasi oh. Yan, pero magandang yung mga magandang comment. Pabalik naman kaibigan Wing France. Legit yan si Wing France. Ami Minis ganda, mega love shout out. Nobert Papa, mega love shout out. Okay ito kaibigan Tunying. Sige. Harang, ano, kaya na ba itong Sweetie Bells? Tinan ko lang Sweetie Bells. Parang nakadikit na ako sa Sweetie Bells, ayan oh. Sweetie Bells. Oh. Kalimbang all na yan, Sweetie Bells. Salamat sa punta sa aking live stream. Lagyan na kita ng moderator. Dan sa nakapin. Harang pamanay Dong Vlogs. Hello idol. Thank you Miss Palaka from Bill May Bangilista. Balikan kita. Good morning Miss Adelpa Damasco Virgin Vital Statistic 35-24-35. Best long gown representing Tawi-Tawi City, Philippines. Hi idol, happy Sunday from Adventurer Vlog. Thank you po Adventurer Vlog. Money Early. Yan, no bird muna tayo, no bird. Sige, palitan ko muna si Money Early. Balik tayo kay Money Early. Kasi pagkatapos yung no bird, napanood ko naman si kaibigan No Bird Papa. Ay sige, mamaya naman ay Early. Sunod ulit kita kay No Bird Papa. Para hindi naman maano yung pagkapin kay No Bird Papa. Kaangkol nag-drop ng bahay. Thank you idol. Money Early nag-drop ng bahay. Lindo. Jubel, thank you. OTW ako sa Osmo from Win France. Number 29. Tusok idol from Adventurer Vlog. Tonying Cheer from Dirty Routine. Imbecile 69, my friend. Mega love shout out my friend. Dirty Routine. Imbecile 69. OTW sa nakapin idol from Sweetie Bells. Manood lang po ang katulad ng ginagawa ni Hosaw. Ayan, pinapanood ko si Nubert Papa. 7 minutes and 55 seconds. Pakipanood po, pakipanood. Shout out sa 7 viewers. Salamat sa nagpalipad dyan. Kaibigan Vilma Evangelista. Tsaka si Janine Vlog, Janine Lifestyle Vlog. Ang merienda, $1 is 50 pesos, di ba? 1.1 na to eh. Meron na akong pang burger Jollibee, burger drinks at saka fries. Bullseye TV, mega love shout out. Dan All Orly Channel. Silipin ko lang tong Bullseye na to. Baka ako mabubulseye nito. Anong main mo kaibigan Bullseye? Tanong lang kaibigan Bullseye tanong lang. Ma'am Bilbang Evangelista, Dan full watch po ako. Ako ay masaya. Load video, love it. 468 po ako subscriber sa inyo. Pag may time po kayo, subs kayo. Masaya po akong kaibigan. Opo, the best na kaibigan si Sir Lian. Punta po kayo sa live stream ng kaibigan Shirley. Talagang magtatawanan tayo, lalo na pag nagpa-games yan. Nadali nga rin ako niya ni kaibigan Shirley. Mamaya na ako may friend mong baba. Dito pa ako sa kaibigan natin. Sige kaibigan Lindo, sige. Hashtag just 14 Sir Tres. Adventure Vlog, Early TV Channel, dandikit sa'yo from Adventurer.
Balikan kita, Shirley. Kapatid Willie Boy ito. Sino Willie Boy? Willie Boy Antonano? Nobert Papa, new friend from Philippines. Coming from Miss Palaka. Wala kayong main, kaibigan? Kaibigan Bullseye? O yan na po yung main nyo, kaibigan. Kasi main to main lang muna yung aking kaibigan. Pasensya na po. At sana irespeto natin ang irespeto ko po yung nyo, pero patakaran ko po kasi is main to main muna, lalo na pagbaguhan. Para makilala po ng ating mga kaibigan dito sa YT. Shirley, galing na po ako sa bahay mo, idol. Di na ako nagbaka sa idol, Kalimbang All, from Kaangkol. Shirley, galing na po ako sa bahay mo, idol. Di na ako nagbaka sa idol, Hindi, kaibigan Kaangkol TV, magbakas ka pa rin. Hindi pwede yung ganyan na porket nagbalik ka na, hindi ka magbabakas. Paano sa'yo maniniwala yung dinikitan mo na nag-subscribe back ka? Kailangan pag nagbalik ka sa isang channel, huwag mong kalimutan magbakas para mayroon silang proof na binalikan mo sila, tsaka nanood sila. Huwag niyong sanayin yung ganyan, kaibigan. Kaibigan Kaangkol TV, huwag natin sanayin yung sarili natin na ganyan. Tanggalin natin yung katamaran sa ating pag-YT. Kasi kahit ako, kung di ka naman nag-mention sa akin, paano ko maniniwalang nag-subscribe ka sa akin? BG lang ito, Mentor Tonying, Start na Church. Sige, kaibigan Shirley. Isama mo lagi ako dyan ha. Alam ko naman lagi mo ako sinasama sa iyong prayer. Thank you kaibigan Shirley. Shirley Official presenting Tawi-Tawi City, Philippines. Vital Statistics 69. Nobert Papa, sending full support to your peaceful beach while eating. Dan full pack na idol sa nakapin. Sige, no worries kapatid, from Bullseye TV. Thank you kapatid. Salamat sa panguunawa. Dahil may na kasi sa aking kaibigan. May mga nangyari sa aking channel na napagsasabayan ako sa isang live stream pag pumupunta ako. Tunying Maksam, yung mga pumupunta sa'yo, mga ninja dinidikit. Napagsabayan pa ako ng isang beses sa isang live stream. Nag-live stream ako ngayong maga, hapon, pumunta ako sa mga pumunta sa akin. Napagsabayan ako ng Tunying, yung mga viewers mo, puro lagas ang dumikit sa akin. O di po ba masakit sa pakiramdam ko na mapagsabayan ako ng ganun? Jidel, dan ako sa bahay mo. Tanong lang kapatid, bakit ayaw mo ng sub-account? Hindi sa ayaw ko kapatid ng sub-account. Gusto lang makilala ng mga naandito yung main channel mo para at least magkakilala tayo kung ano talaga main channel. Lahat tayo walang may ayaw sa sub-account. Lahat gusto natin 'yan. Ang sa akin lang para magkakilala yung mga main channel natin. Yun lang kaibigan. Shirley, happy church day from Wim France. Good morning everyone from Angkita Misra. Good morning. No, not sir. Tunying lang. Much better kung sir ay kung tunying lang, not sir. Guys, kasi dan all sir. Shirley, ang taas ng boses mo from Vilma Evangelista. Yun, tapos na ako kay Newbird Papa. Next na nakapin. Next. Tingnan ko lang yung mga nagbaba. Wing France muna tayo, Wing France. Tapos na ako kay Kaangkol eh. Ito, matatapos na ako kay Newbird. Good morning po sa ating lahat. Happy Sunday po from Happy Mards.
Okay, from Bullseye. Thank you, kaibigan Bullseye. Salamat, salamat. Guys, support me please from Angkita Misra. Watching harang pa from Happy Marge. Angkita Misra, Imani Orly TV channel. Nag-drop ng bahay. Belma Evangelista. Dahil full pack dikit sa'yo from Adventure Vlog. Pasukli na lang po from Kaangkol TV. Hindi ako marunong, my friend, magpalipad. Paano yan? Wag na, okay lang yan natin. Kung hindi natin alam, okay lang yan. Kahit walang palipad, walang problema yan. Ang kita Misra Idol, Dan Full Pack, sukli na lang po, from Kaangkol TV. No bird papa, wow, sarap ng kain mo sa tabi ng dagat. Ganyan talaga. Pag nasa tabing dagat ka, masarap kumain. Kalimbang ula ko sa'yo. Yun, kalimbang ula daw, kaibigan No bird papa. Kaibigan Tonyong Pugi, labas muna ako dito. Sige, kaibigan Miss Palaka. Kaangkol TV nag-drop ng bahay. Ang kita may galab shoutout from Wing France. Si Swing, dan sa'yo. Thumbs up host, good morning, may galab shoutout bro from Silsoloto. Premier pa thumbs up. Pagkatapos nito, kay thumbs up ko tong ni... Tapos na, kaibigan No Bird Papa. Tapos na rin Nasa live na ni Nasa live stream na ng ibang tao. Wing France tayo, Wing France. Ambisyo sa Migalab, shout out. Nasaan na ba si Ate Ambe? Ayun, nakita ko na nga si Ate Ambe. Thank you sa pin from Wing France. No problem lahat kay Pin. Ambisyo sa Migalab, shout out. Migalab, shout out sa inyo lahat. Bilma Evangelista, galing ako sa bahay mo. May bakas akong iniwan. Ikaw na bahala sa akin from City Bells. Thank you, Ami Jimenez. OTW po ako sa iyo from Wing France. Ate Ambe, hashtag Ami Jimenez, Migalab, shout out. Wing France, dito ako sa bahay mo, Wing France, Di pa nakasubscribe, kaibigan Wing France. Pang 559. Like number 65. Pang 559, pang 560 na, 560. Like number 66. Ito pa, Teka, naglo-loading, Pang 560, nakadikit na pala yung isa. Pang 560, like number 68 na, Ilang minuto to? 10 minutes din, 11 seconds pa, paras kayo ni like number 68 na, 69 na to, 69. Panuorin ko lang yan. Dikit na rin to, dalawa lang hindi nakadikit. Panuorin ko lang. Dan tusok sa premier mo, Ami, dating dikit po. From Wing France. Kaangkol OTW sa'yo, from Ami Jimenez. Dan All Adventure Vlog. Orly TV channel, Dan from Adilpa, Damasco. Salamat host. No problem, no problem. Shoutout sa 8 viewers. Salamat sa 32 thumbs up. Mega love shoutout sis Ampi from Wing France. Wala na si kaibigan Bullseye. Ayaw niya siguro makilala yung kanyang main. Kapatid pala yun ni kaibigan Willie Boy Antonano. Bilba Evangelista, Dan Sob with comment sa latest upload mo. Waiting na lang sa balik. Salamat from Happy Marge. Dan tusok sa premier mo, Ami Jimenez. Dan sa nakapin from Adilpa, Damasco.
Ka-Uncle TV, BG. Sis Marge, may love shout out from Wing France. Yan o, dito pa rin ako, nagsusulat ka na o. Kaibigan Wing France. Ka-Uncle Dan po. Pakibalik naman ka-Uncle si kaibigan Ami Jimenez. Dan na daw si Idol Joyce Jimenez. Shoutouts 9 viewers. Premier patamsak po. Sunod yan, kaibigan Ami Jimenez sa Idol. Bago man premiere niyan, baka mga ano lang ako 2 hours. Pag medyo ano na tayo, mga 2 hours lang. Ang kita Misra, Dan Pulpa, Quats Kalimbal All, pabalik na lang po. Ganda mo naman host from Angkita Misra. Ibang alayan, Indonesian yata, Indonesian. Ka-Uncle TV, full pack dikit sa'yo from Adventurer Vlog. Harang Manoy, from Anidong, Gold Igorot, Tamsak Harang Host from Gold Igorot. Ami Jimenez, BG. Parehas ang ano nila 10.11 minutes. Pelikula nila ni ano. Tama yan paras kayo magpanooran, kaibigan Wing France Vlog at saka si Ka-Uncle. 10 point ano din siya 10.11. Palipad na naman si kaibigan Shirley Salamat kaibigan Shirley, salamat sa yung 125. Ilan na ba yung pinalipad ko? Mega love nito at Gold Igorot from Ambitious Thank you kaibigan Shirley Post ko yan sa community. Lahat ng nagpapalipad sa akin, pinupost ko na sa community para magpasalamat sa mga nagpapalipad sa akin. Noon kasi hindi ko pa alam na mag-post sa community yung lahat nagpapalipad. Pero ngayon alam ko na, every magla-live stream po ako na may nagpapalipad, pinupost ko na po sa community para makita nila, para malaman nilang na-appreciate ko yung kanilang pagpapalipad, yung support nila sa akin, na walang sawang sumusuporta. Kahit na pagkakamalang budol si host. Dan Olmis pala ka from Wilma Evangelista, like 34. Host from Mami Marites Vlog. Mega love shout out host from Bin in Hong Kong. Ambitious na nag-drop ng bahay. Iayuda ko ito. Si Lindo my friend. Sige. Salamat Ate Jasmine Protein Sweatres. Thank you very much. Pag 5 minutes, palitan na kita kaibigan ng Pransa 5 minutes na. Nangalahati na. Pining ko na si Ka-Uncle. Sino next? Yung ano muna ni Ami Jimenez. Premier muna ni Ami Jimenez. Kaibigan Adelpa, dana po ako sa iyo. Dana po ako sa sukli ko sa iyo from Wing France. Exit muna ako, sir. Work na. Thank you so much. Sunod kita dito, Ate Wilma Evangelista, sunod kita dito. Sunod kita kay Ami Jimenez. I'm back. Galing ako palengke from Ate Janine Lifestyle Vlog. Ambitious sa dating dikit. Adobe from Adelpa Damasco. Sunod ko diyan si Wilma Evangelista kay pag natapos ako nito, tapos saka ko kay Idol Joyce Jimenez. Tapos palit ko si Wilma Evangelista. Exit muna ako, sir. Work na. Thank you so much. All from Wilma Evangelista. Thank you din po. Thank you. Galing ako palengke. Ambi Idol, Dan Pulpak na Idol, Kalimbang All. Wing France Vlog, Dan dikit na sa'yo. 5 minutes, may git, pinanood ko. Salamat sa balik from Sweetie Bells. Good morning, Sir Host. From Mabuhay 0808 Vlog. Sorry po, Dan, from Adelpa Damasco. Sorry saan?
Ami Jimenez at TW from Lindo, hashtag Jasmine Pertin Swertres. Tingnan niyo po pag nagpapakilala, maganda pong basahin, di po ba? At least kahit hindi yung gamit niya, ipapakilala natin yung kanyang main. Dobby, ano yung Dobby? Siya sa Dan, Tusok, Watts, Ka-Uncle TV, Dan subscribe with comment, waiting na lang sa balik. From Happy Marge TV. Yan, malapit na matapos oh. Kaibigang Wing France. Ano ba to? The Super Saiyan Goku. Ay, si Goku pala to. Maganda yung kamay nito ni ano, Ate Wing France ah. Sweetie Bell, Ka-Uncle TV, Dan subscribe, waiting lang sa balik. Sweetie Bell sa drop ng bahay. Wing France Vlog, Dan Kulpak Dikit sa'yo from Adventurer Vlog. Jenny Lifestyle Vlog, BGBG. Doon lang po ng bakas. Doon po ako magsusukli. Dito lang ito CP ko from MG. Hashtag Super MC 22 Vlog. Wing France, napatawa si Wing France. Super MC from MJ. MJ, BGBG with love and care emoticon. Thank you Adventurer at TW po from Wing France. Money Early, nag-drop din ng bahay. Bago na to Money Early ah, bago. Sige, sunod kita dito kay ano. Pagkatapos dito kay Bilma Ibang ilista. Support you my friend. Salamat kaibigan, ano ulit ah. Nakita ko ulit yung palipad mo eh. Harang, uli idol from Salersing. Yan, matatapos na oh. May pangalan na si San Goku, Super Science. Miss Lynn, BGBG. Salamat po Miss Lynn. Dito lang luto ako from Janine Lifestyle Vlog. Sige lang Ate Janine. Thank you very much. Manay Early TV channel oh, nag-BGBI nag-drop ng bahay. Sweetie Bells Dan from Adelpa Damasco. Yun, tapos na oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Host, may dalawa kang upcoming. Siguro nagkamali. Oh, nagkamali yun. Dalawa ba? Isa lang yata. Tapos na rin oh. Isa lang yata yun, kaibigan Miss Lynn. Kanina kasi nag-loading. Walang audio. Tsaka camera. Dance na kami sa Premier Harang from Lindo, my friend. Host, may dalawang kang upcoming. Siguro nagkamali ka po. Kanina yun, isa lang yata yun. Mamaya ersin ko yan, mamaya. Shoutout sa 12 viewers. Tapos na kayo kay kaibigan namin Mines. Saliram Gamer, hi from Saliram Gamer. Kaibigan ito na eh. I-adjust nyo na lang po ang date. Kasi madami po nag-chat po doon. Ay ganun ba? Sige, adjust ko na lang sa... Yun na lang susunod pala. Salamat kaibigan Miss Lynn. Sayang din naman yung comment. Laki na ng bahay ni Saliram Gamer oh. 7.89k subscriber. May Martis Vlog, dan subscribe and comment. Salamat, waiting na lang sa balik. Nag-love set out Tammy Mines from Sweetie Bells. Saliram Gamer, so dito ako sa yung ano, dito ako sa yung Jujung. Aba, kalating oras ha. Jujung Kaduram versus Welcome of Gameplay.
Like number 366 ako, kaibigan. Saliram Gamer. Salamat sa pagpunta, kaibigan, Saliram. Unang tusok ko, kaibigan, Ami Jimenez. Ay, meron na pala. Bakit ganon? Napuntahan ko na ba to? Jesse Jimenez? Oh, ito hindi pa oh. Like number 49. Ayun oh. Panuorin ko lang yung thriller. Oh, like number 50. Like number 51. May galap siya to at 6 ambi from MG. Panoorin ko lang yung thriller ah. Ito nakatamsak na pala to. Ay, hindi pa pala. Oh, like 52 pala. Hindi pa pala. Panoorin ko lang yung thriller. Thriller. Ang kita Misra, drop the link. Mabuhay, may galab shoutout from Wim France. Ang kita Misra, don't drop the link, don't drop your link many times. Just drop one or twice. Please, my friend, ang kita Misra. Nobert Papa nag-drop ng link, may galab shoutout. MJ from Wim France. Don't drop link. Ang kita Misra. Don't drop many times. Much better subscribe to its YouTube, small YouTuber. Just subscribe and mention. Don't drop your link many times because I'm not good. Work muna ako, idol, from Kaangkol. Sige Kaangkol. Pasensya kung di ka na mapag-graduate sa grade 5 ah. Kasi pwede naman kitang pag-graduate sana sa grade 5. Kaso ang problema, siyempre marami tayong inaayudahan, apat-apat lang tayo, apat-apat. May mga pang-ayuda to, kaibigan. Mga legit na pang-ayuda, pero hindi naman pwedeng bibiglain natin. May galab siya doon, Ate Juliet. Adil pa Damasco. O palitan ko na si ate Ami Jimenez ha. Si ano muna, nasa na pa yun? Balikan ko lang si si Vilma Evangelista. Yun, dito muna tayo kay Vilma Evangelista ha. Papuntahin mo po siya sa LSOS bukas. Pag-graduate natin. Ayan, nabasa mo, kaibigan, Kaangkol. Kaangkol, full pack, nag-iwan po ako ng mga pambakas sa ospital. From Miss Lynn. Punta ka bukas, may LS na nga kaibigan sa Miss Lynn Espanyola, doon ka na yung pag-graduatein. Konti na lang naman yata. Tusok idol from Pops Tony. Sweetie Wells, then support to you, your channel from Adventure Vlog. Harang from Pops Tony. Hello Ate Juliet, morning po from Judel Official. Hello Judel, tusok from Ate Juliet. Good morning host from Hanggi Granny. Salamat po, salamat. Ma'am si Juliet at lalab sa ambisyosa. May galab siya po. Kita na naman tayo dito. Love you Ate Juliet from Judel Official. Hi, I'm beautiful from Ate Juliet Mukbang. Hungry Granny, BGBG. Lindo, BGBG. Si Ma'am si Jay na pinakamatahimik. Oh, ang hindi may napakatahimik yan ni Ate, ano?
ni Ate J. Hindi nakaka-istorbo yan. Pag nag-live stream, hindi nakaka-istorbo yan. Pakatahimik yung mag-live stream. Jubel, matagal na kaibigan Maksam. Judel, matagal na kaibigan. Tinan mo yung pagbibigkas pa lang niya ng Maksam, hindi na maingay yan. O, tinan mo, Maksam! Ay, nakakalimutan ko pala, Wilma Evangelista. Oh, Wilma Evangelista, oh, like number 11. Nakakalimutan ko na. Oh, like number 11, panoorin ko lang. Ma'am si Juliet, ang pinakatahimik, Miss Lynn. Oh, tahimik yan. Takbo nga ang wakwak yan eh. Like number 11, like number 12, Wilma Evangelista Dan. Wala pang 3 minutes oh. Panoorin na natin ang buo. Oh, pangatlo. Ate Vilma Evangelista, 11 na, 11 oh, like number 13, may dumikit na isa. Hi Wing Beautiful, saging please. Ma'am si Juliet, Vilma Evangelista Dan. Loko ka Ate Juliet. Ha ha ha. O pang-apat, Ate Vilma Evangelista oh. Puro na pala nakasubscribe sa'yo to. Nag-like na lang ako. 14. Judel, nasaan si Dilim? Hello sa Lirang Gamer, have a nice day. From Miss Lynn Española. Nasaan daw si ano? Ella Dilima, kaibigan Judel. Dan po sa nakapin kay Sis Vilma from France. May galap siya at Miss Lynn. May mga dumikit na, ulitin daw. Ako ay masaya. God's not dead. Practice, Vilma Evangelista. Ano pala to? Ano ba yun? Hellsong? Andun sa kulungan. Naiwan ako dito sa labas, tagabantay. Di ba si Judel, boyfriend ni Dilim? Magaling talaga to si Ate Juliet. Marites. Si Juliet, saging pabor. Kanang dako. Mas malaki kay Janine po, 84K. Oo nga, 84K yan si Ate Janine. Janine Lifestyle Vlog. Punta niyo rin po yan, no, si Ate, no, Janine Lifestyle. Gaano din po yan, nagla-live stream po yan. Tawag nito? Si Bead Girl, Ate Janine Lifestyle Vlog pag nagla-live stream. Janine on the bed. Diyan sa nakapin-host full pack sa kanyang masayang kanta. Vilma Evangelista, mega love shoutout. Judel Official, Dan Sob with comment kapatid. Ma'am si Juliet, grabe, dami po alam. Oo, dami alam yan. Marites yan eh. Akin 69 na abuse. Number sa Sir Trish yan ah. Ate Juliet, number sa Sir Trish yan. Ano ba yan? O, tapos na o, ate ano? Dalawa, tapos na o. Next tayo sa nakapin. Next. Si ano naman, Vilma Evangelista. Sino pa nga ba isa? Yung isa pa. Yung isa, Vilma Sweetie Bells. Ka-angkol na ipin ko na Money Early. Ipin ko ulit si Money Early kasi hindi na ano yan. Kanina, hindi tawag nito. Ito yata yun. Yan o, kay Money Early ulit tayo. Yan, tapos na rin o. O, tapos na yung dalawa. Ipin ko lang po saglit yan. Mamaya, sunod ko na si Wing France. Sino nga ba? Orly. Adventurer Vlog. Ay, wala naman link. Tapos na si Ami Jimenez.
Kaibigan Shirley, di nagbaba ng link. Yan, si Ate MB pala, si Ate MB. Dami ko nang babasahin ah. O ate, sabi kasi niya, bantayan ko siya. Sakit siyang ko katawa sa'yo. Maxam, 79 views. 79 views. Akala ko numero natin yan, Ate Juliet, sa sa Swertres. Balihan kita kapatid. Marge, sa bakas mo ha, maya po from Judel. Sweetie Bells, sa drop na yung bahay o Sweetie Bells. Lindo, inati ambe. Bilma Evangelista. Check ball patch. Full watch mom. Search nyo na lang si Jasmine 14 Swertres. Ma'am si Juliet, 100 views. Please. 100. Musit ka Ate Juliet. Kasi sige. Ngab-ngab, oy, tigil mo na yan. Baka mabenta na kita. Gawin baboy, aray ko. Salamat to, from France. May grab siya to, Judel Official. Dressmate na ako. Jubel, over na sa timbang. May grab siya to, Katunying from College Channel. Dito kay Manny Orly ay, baka ito na yung bago ni Manny Orly TV channel. Hindi pa rin. Baka iba yung naibaba ako. Dito man tayo kay Juliet Mukbang. Juliet Mukbang tayo, Juliet Mukbang. Ate Ambisyosa, may galab siya po from Judel. 42 Tusok host from Elimi Vlog. Jubel Kalansay. May galab siya to all from Elimi Vlog. Miss Lynn, MJ nag-drop ng bahay. Dito lang, from Kulit Channel. Salamat, Tatusman. Maigi ng Kalansay, malakas, yung baboy nabibinta aray ko sa'yo ate. Nagalaw siya at Elimi Vlog from Ambisyosa. Elimi Vlog ng BGBG. Ate Juliet, like number 40. Ate Juliet Bukbang, like number 40. Set reminders. 40, 41. Like number 41. 41 na yan 41. 42. Tambay po dito hanggang Nood TV from Kulit Channel. Sige, salamat host, handsome. 42. 42 na yan 42. Sino? 43. 43. Harang ulit kuya. 43 yan like number 43 Yummy Humba from Ate Juliet. Thumbs up from Rotor Mutu. May jacket na po yan, Rotor Mutu. Nambay po dito habang Nood TV. Salamat host, handsome. MJ nag-BGBG, Ate Juliet. Pag nagsama tayo, puro bungis-ngis mga bunganga natin, kaya ayaw ko lumapit sa'yo. Nahawaan ako from Juliet. Harang ulit ko yan from Happy March. Sa Lurching BGBG. Tudo mo yan dahil gera na Max. Doon lang yan, sa kanila lang yan. Bahala sila. Good morning Sir Tonying. Thumbs up down from Margis. Huwag naman sir, Tonying na lang. Okay ng Tonying.
Sarap talaga humba pag kinatay na kita. From Jidil Official. Mega love shout out as tag-seller from Ate Ambe. Hungry Granny, Dan Sob na kapatid from Happy Marge. Happy Marge, may bakas akong iniwan watching your 2 videos. Thanks sa balik. I love you. Ha ha ha. Busy lang po kasi may ginagawa po ako ngayon from Marge's TV. Sige sige, no problem na, no problem. No problem sa busy natin yan. Sige Ate Juliet, si Ate Ambe. Sunod si Judel. Tapos na ako dyan, Ate Juliet ha. 4. Yan, kay Ate Ambe tayo, Ate Ambe. OTW sa'yo, Miss Mukbang Juliet. Babangan ng bayan, no? Ate Jasmine Sturtres. Ay, naipinaw pala kita kanina, no? May galap shoutout po, Judel Official. Ate Ambe, oh. Ay, may like na Ate Ambe. Panoorin ko pa rin ako, Ate Ambe. Malaki epekto ng war sa ekonomiya ng mundo. Oh, palaki ng palaki ngayon ano eh. Pataas ng gasolina. Pangalawa. Yung ekonomiya natin na apektuhan na yung mga inaangkat nating produkto sa ibang bansa. Mag-100 na daw ang presyo ng gasolina. Like number 142, ay 242 Ate Ambe, hindi pa naka-like. Janine Lifestyle to, thumbs up. Ang cute ko kaya Ate Juliet. Pag ngumiti ako, may dimple. Kau may dimple sa puwit. Lipat. Hair lubat. Salamat Ate Janine. Salamat Ate Janine, thumbs up. Kawawa mga bata Max from Juliet. Oo nga eh. Punta na ako kay friend. 20 minutes lang. Hinintay ko. Punta na ako my friend. Sige kaibigan. Ating Jasmine Sturtres. May galab shout out po mabuhay 008. Maglakad na lang tayo. Oo nga eh. Maglakad. Hindi yung iba. Yung motor pinapalit na ng bike. Sinusop yung motor sa bike kasi ang taasan ng gasolina. Sa Ukraine, binigyan baril mga sibilyan para ipagtanggol bansa nila. Wow naman, talagang gera na pa ganon. Baka ka kawawa Ate Juliet, aray ko, musit ka ate. Ha. City Bells, dan subscribe, comments sa new upload. Ate Ambeo, tapos na Ate Ambeo. Nasa live na ako ni Auditor Vlog. Tapos na rin Ate Ambe, Ay Ate Ambe. Ituloy ko na to Ate Ambe, Live number 91. Wawadam Rodriguez Rizal. Patawad. Patuwad lakad ko ate, di man makatayo sarili kong paa. Sweetie Bells, dan subscribe, comment na sa new upload. Taxi TV Uragon, full packs, nakadikit host from Gold Igorot. Maraming salamat host from Ate Ambe. Kain na tunying. Maaga pa naman Ate Janine, 10 pa lang. 10:24. Maya kain na tayo. Pahingi ako ng chicken feet. May ulang ka ba? Mayroon pa ba dyan natirahan yung chicken feet? Ambi beautiful. Napakanda naman, gwapa ninyo. Assalamualaikum my friend, brother from Saipula TV Karachi. Good morning. How are you all dear friend? From Saip TV Karachi. Dating dikit Gold Igorot.
Sunod nating ipipin si Saliram Gamer nga. Ipin ko nga Saliram Gamer. Oh, pakipanood kay ano, kay kaibigan Saliram Gamer. Aha, mangga mukbang. Na dis. Oh, marami pa akong mangga ate. Ate Juliet, marami pa akong mangga. Sweetie Bells pala. Pakibaba rin ng bahay, Sweetie Bells. May galab si Ate Juliet mukbang, dan support, full pack sa masarap na lutong itlog. Baba ka rin ng bahay kay Ate Jenny Lifestyle. Punta po kayo dyan kay Ate Jenny Lifestyle. Marami pong tao yan pag nagla-live stream. Mga foreigner. Yun, Sweetie Bells mo yan. Sunod kita, Sweetie Bells sa kay Saliram Gamer ha. Tapos natin, Beo. Yung sa Wawa Dam. Saliram Gamer tayo, Saliram. Kaibigan Saliram, unang dikit. Salamat po. Salamat po sa pinaka-sexing mukbangers. Happy March TV, dan dikit sa'yo from Adventurer. Wag na, busy ako from Ate Janine. Ayaw mo, di wag, bahala ka. Like 373. Saliram Gamer. Isang dikit. Pangalawang dikit kaibigan Saliram Gamer. Like number 373. 374. Ayun 374. Nagaano yung aking like nagdidikit talaga. Kalimbang ulo. Adventurer vlog pala. Pang-apat, kaibigan Saliram Gamer De. Yan yung lifestyle. Like number 376 na May nag-subscribe ng dalawa. 74, 75 dapat ako. Pero number 76 na. Pang-apat, kaibigan Saliram Gamer. Nandiyan ka pa ba? Kaibigan Saliram. Pang-apat. Pang-apat po na giveaway. Like number 377 70 na araw gasolina. Kaya nga delikado na. Pag na busy ako. 17 na araw sa gasolina. Sa isang araw nga 70 na siguro. Mahaba naman ito. Kalating oras, kaibigan Saliram. Hanggang 5 minutes lang ako, kaibigan ha. Host out muna ako, mamalingki pa. Thank you po, host from Wim France. Sige, kaibigan, no problem. Salamat sa 9 viewers, 48 thumbs up. Dan Saliram Gamer from Atembe. Nandiyan pa ba si kaibigan Saliram Gamer? Yung hindi ko nasuklian, mamaya lang po. Oh, legit yan, Swimming France Vlog. Wala naman tayong bago. Dalawa pa lang yung bagong nakikita ko. Yung mga gumamit na hindi nag-alisa na. Ba't kaya ayaw nilang pag minimension natin yung kanilang main, ayaw nilang ilapag. Mega love shout out Miss Marges TV from Abuhay 808. Matic from City Bells. Magmahal ang bike. Dati nga bumaba na yung bike ngayon magmamahal na naman yan sigurado. Dati yung mga Paxter na bike noon ang mamahal, 15,000. Ngayon na lang, may 6,000 na nga lang remove ko na remove ko na muna dito naman tayo kay Adventurer Vlog. Medyo mahaba-haba itong Kaibigan Saliram Gamer, nandito pa ako, Blaze Sandy po, host, sarang from Chantil May. Migalap siya to, mabuhay from Ate Ambe. Saliram, done watching, dati friend, wow games, Blaze Sandy po, host, sarang from Chantil May.
Sabi ko naman sa'yo, tatampayan kita. Heard by review. Blessan di po ho, sarang. Salamat, Pax TV. Pansin kayo na pa kitang pinapansin kayo ng Pax TV. Ba't nawala ka ng jacket? Ay, ito pala yung takitan ko kanina, si Pax TV. Iba pala yun. Idol, tambay kita. Sige, magbaba ka ng link mo, kaibigan Pax TV, magbaba ka lang. Ayudahan kita, marami tayong pang-ayuda. Bigyan kita ng pang-ayuda, Juban, o idol. Ito nga pala yung baboy. Yung ginamot kayo nagtataim baboy. Hahanap lang ayuda. Max, may bisita ka. Lifestyle. Ate Janine, BGBG in Lindo. Dan ayuda sa nakapin, adventure from MG. Basta kaibigan Pax TV ha, yung katulad ng comment ko sa'yo kanina, siguro nabasa mo naman. Ganun lang lagi ang gawin mo kaibigan. Sigurado, makaka 1K ka agad Pax TV. Ay, dikitan mo na yan, no? Pax TV o yan, si MJ, yung nakapin. Tapos mag-comment ka ng katulad ng comment ko sa'yo. Big thanks MJ sa ayuda. Yan, si Juliet Mukbang o, dahil pang ayuda yan. 6 minutes na o kaibigan. Wala na si ano. Bayan natin pag wala. Si Saliram Gamer. Adventurer vlog tayo, adventurer vlog. Ito, 8 minutes na itong dalawa oh. Ano yun? Hello my friend, nag-clear history pa ako kanina from Ate Jasmine Sir Tres. Mali-mali type ko. Bahala. Big thanks MJ sa ayuda. Harang from Jasmine 14. Oh, yun ang mga tinong sa Ate Jasmine oh. Paharang. Salamat sa mga nagpapaharang dyan ha. Maraming salamat. Adventure, napakaganda naman. Adventure nyo, ingat kayo. Gawa tayong pang-ayuda tulad ni Husdong. Ayaw ko nun. May sakto lang sa akin yung pang-ayuda, sakto. Sweetie Bells pala, Sweetie Bells oh. Baba mo ulit Sweetie Bells. Kasi pag pinanood ko sa Adventurer Vlog, ikaw ang susunod ko Sweetie Bells. Adventurer, napakaganda naman adventure nyo. Ingat kayo, gawa tayo. Full pack na sa nakapin, Adventurer Vlog. May iniwan akong bakas. Thanks sa balik. Ayun o, si Pax TV o. Nagsab-to-sab kami kanina ni Pax TV o. Ba't di naman nalagas? Kayo maniwala dyan sa lagas o. Papa Ubas TV, mega love shoutout Idol Tunying. Ano main mo Papa Ubas? Di pa ako nakasubscribe sa'yo, Papa Ubas ha. Ayun na, di pa nakasubscribe oh. Subscribe pa lang kita ngayon. Panuorin ko lang tong ano mo ha. Dito ako sa puro live stream. Pagtulong sa kapitbahay, Papa Ubas.
Like number 17 ako sa'yo, ay 18. Like number 18, Kalimbang All. Monetize ka na ba, Papa Ubas? Monetize ka na, Papa Ubas? Ako matagal na idol. Main ko yan idol. Oh, alam ko nakasubscribe ka na nga sa akin kasi nakapunta ka nga sa live ko eh. Pero ngayon pala ako nagbabalik sa'yo kung sakaling dumikit ka man sa akin at di kita nakabalikan. Sorry, yes idol. Aba, okay ah. 1,000.9 subscriber tapos sakto sa monetize. Kailan ka na monetize kaibigan, Papa Ubas? Main ko yung idol, ako matagal na idol. Hindi, ako honest lang ako kaibigan ah. Kasi hindi pa ako nakasubscribe sa'yo. Ayaw ko magsalita nakadikit na, matagal na rin akong dikit sa'yo. Okay, yun pala hindi naman. Maganda na po yung nagsasabi ako ng totoo. Kapag okay, bago i-ayuda. Salamat idol Tunyan. No problem, no problem. OTW Pax TV. Iniwanan kita ng bakas. Adventurer Vlog oh. Dito ako sa like number 48. 48. 49. Panoorin ko lang. 13 minutes. 50, 51. May dumikit na isa. Pax TV. Sweeties. OTW. Pang 52 na to. 52. Pang 52. Hindi pa nakasubscribe oh. Idikit ko na rin. Sa akin tama, tig 10 sa isang CP from MJ. Nabuhay OTW ko, sipag mo naman maglinis ng sasakyan ko. Napina ba kita, Jadel? Di pa yata kita napipin, Jadel niya. Ang init. Ate Jess, Janine Lifestyle, BGBG. Ang aking ate. Palitan ko na siya na adventurer ah. Sweetie Bells muna, Sweetie Bells. Lakas naman yan, bakit? Di ba po ho sa idol? Sige, sunod kita kay Sweetie Bells. Pag sinabi kong baba ng link, baba na ng link ha. Yan o, may ano na yan, nakalimutan ko yung ano. Amipel Channel. May live stream na naman. Dan Pulpak. Sa Pin Idol. May jacket na yan, Papa Ubas ha. Shoutout sa 11 viewers. Ba't di nagdagdag yung thumbs up? Vietnam Explorer Adventure in the city and countryside of Vietnam. Habibis Kusain at iba pa, mega love shoutout. Sige po, magsipag muna ako. Magdikit po idol from Judel Official. Sige po, sige po. Sunod ko po yan kay Sweetie Bells. Okay na Sweetie, done na from Pax TV. Pakidikit naman kay MJ. Pa-mention suklian ko. MJ hasta Super MC. Ate Janine Lifestyle, oh, BGBG si Ate Janine. Salamat Ate Janine ha. Part 2, pagtulong, 8.31 minutes, Papa Ubas TV. Ate Juliet Mukbang, BGBG si Ate Juliet. Vlog ni Tino, live.
Ate Jasmine, 14 Sir Tres, Bigi Bibi, Papa Ubas, Dan Pulpak uli. Sa Pin Idol, iwan Dan Pulpak ulik sa Pin Idol, iwan baka sa Idol, from Papa Ubas TV. Good morning Katunying from the Survivor Grandma. Manood po katulad po ng ginagawa ko. Pinapanood ko po lahat yan Tapos magbakas po kung ano pong pinanood. Yun lang po ang ilagay nyo, wag na yung full sending support. Wala akong kwenta yan, full sending support na yan. Papa Ubas DW Ayuda from MJ. Mitit Gabarda. May live na naman si kaibigan Mitit. Ispay, agpay-pay ka. Napudutod. Oh, ang init. Mainit na agad. Ate, The Survivor Grandma. Walang electric fan. Sayang kuryente. Wala pa tayong sahod. Agpay-pay ka. Napudutod. Wala tayong electric fan. Pax TV nag-drop ng bahay. Papa Ubas TV, ako din, 3 gamit ko, basta si Papa Ubas lang. Suklian niyo po, salamat po. Galing naman ng pagkaanaw, kaibigan Papa Ubas. Na-monetize ka na tapos, sakto sa banana mo, 1,000 kakagraduate mo lang yata. Kailan ka po nag-graduate? Ng 1K subscriber. 52 tusok bro, from Johnny TV Vlog. Salamat kaibigan Johnny. Ruby TV is live. Tam sa Karang House from Ate May Kajiyama. Thank you po Ate May. 5 minutes na kaibigan. Adventurer Vlog, 5 minutes. Ate Emma, good morning kuya and Ate YP. Salamat Pax TV, galing din ako sa bahay mo. Dahil mong alaga, good business. Ang babuyan, good luck sa journey. MJ Kalimbang, ulmi sa'yo, tugma, tugtog mo sa barako mong tricycle. Nag-love shoutout sa last, blessed Sunday everyone from Ate Mika Giyama. January, idol kaya lang, puro lagas. Give a blessed Sunday to all of us from Ate Emma, Mika Giyama, Ate May BGBG. Nag-love shoutout to everyone here from Ate Emma. Rotor Moto, dan dikit sa'yo. Andito pa ako sa harang kuya from Emma's Helping Hands. Pax TV nag-drop ng bahay. Danhos Ubas from Ate MJ. Sweetie Bills po tayo, Sweetie Bills ako sa nakapin. Sunod ko dyan sino nga ba? Judel. Mami Martes Vlog, Sunday, live stream. Thumbs love kuya from Ate Emma. Nag-love set out sis May, super MC ito. I'm in from Ate Emma's Helping Hands. Hindi na ako maglataas ng boses kasi hindi na sumasakit, lalamunan ko pag Sweetie than watching sa may dagat po from Ate Juliet Mukbang. MG nag-drop ng bahay. Salamat po sa 14 viewers. Salamat sa pag-pin idol host from Sweetie Bells. Pin-pin din natin lahat para hindi naman nakakaya. Pa-support naman po dyan kay Emma's Helping Hand tsaka kay MJ. Kung hindi nyo padikit, pakidikit po. Nanonood lang si Hoso kasi ang haba. 13 minutes. Kay kaibigan Adventurer. Para makatulong naman sa kanyang WH. Kakagraduate lang niya ng grade 8. Nag-love siya to. Sis, wakwak Juliet. OTW Sweetie Bells. Kumusta na lalamunan mo kuya?
Di niya maalis to Ate Emma. Emma Helping Hand dan full pack. Iwan Bakas Idol from Papa Ubas. Maganda dyan sa nakapin. Maganda maligo dyan sa pinuntahan nila. From Sweetie Bells. Oo nga, ganda ng pagkabana to. Hinawakan niya ng kamay. Jenny Lifestyle, oh, BG. Nagalap sa out Mami Juliet. Survivor Grandma, nag-drop ng bahay. Matatapos na ako, Papa Ubas TV, oh. 7 minutes na dito sa part 2 pagtulong sa kapitbahay. Baka naman may mga ano pa kayo dyan, mga kaibigan. Baka may saging din kayo dyan na pwedeng idikit kay host. Pakidikit naman. Ganda ng dagat na pinunta ni kaibigan Adventurer Vlog, ah. Bigain ko na kabanana. Ano yun? Bigain ko na kabanana from Johnny TV Vlog. Kagigising ko lang kuya. Ha. Emma's done watching. Napakaganda music po. Tusok ko sa pisan dito all. May galab siya tot from Adgin Maris Baby. Gold Igorot dan full pack. Iwan Bakas Idol. Thank you so much Mami Juliet. Papa Obas Vlog nag-drop ng bahay in Juliet Mukbang. Pax TV, Kalimbang Ulpo, Iwan po bakas sa mga alaga mo, si Tantan at mga baboy mo. Good job, Idol, sa mga alaga. From Judel. Baba ng bahay, Judel. Ikaw na isusunod ko. Matatapos na ako dito kay Adventurer. Ayun, thank you. Lane de la Cruz, Super MC ulit to. Dikit na ulit sa host. Aba naman, Ate Meralisa. Ano, lagyan ko ng jacket? Hindi. Manoy dong ka na rin, ha. Manoy dong. Shoutout sa 6 viewers. Salamat sa 55 thumbs up. Patusok lang po, sapat na. Premier tonight, salamat po. From Ate Jean Maris Baby. Oh, salamat. Vlog ni Tino, Kuya Tunying, magandang umaga. May live ka, vlog ni Tino. May live ka, di ba, vlog ni Tino? Idol Emmy, dati hindi pinanood mo na lang video mo from City Girls. MC, ayudahan mo ako host, Miss MC Beautiful, ha. Dinikit ko sa akin, di nalagas. Moderator na yan natin, ano. Parang ulit kuya, 5 minutes. From Emma's Helping Hands. Natapos na Wing France, oh. Wing France, ay Adventurer Vlog. Dan Mami Juliet. Palpak po, ha. Alin ang palpak? Okay, sis Juliet, OTW sa mga alaga mo, kunin ko na. Hindi ko ma-sit up, kaya tinigil ko na. From vlog ni Tino. Oh, nakita ko nagpapapasay, vlog ni Tino. Tapos na Adventure Vlog, o dalawa. O, tapos na rin, oh. Tapos na rin, oh. Tamsak naman ang premiere ni Jean Maris Baby. O, tapos na, oh. 3 minutes left. Salamat ate, Sweetie Bells ako, ah. Sunod ko dyan si, nasa na si ano? Judel.
Sa nakapin, full watch from Ate Jasmine 14 Suertres. Sweetie Belso. Unang giveaway, like number 350. Bill all. Pangalawang giveaway, kaibigan Sweetie Bells. Pangalawang giveaway, Sweetie Bells. Like number 50, 51, 52 na. May dumikit na isa. 3 minutes lang. Pangatlo. Sweetie Bells o pangatlo. 748, 49 to. 749. Like number 252. 2 minutes left. Pang-apat to. Muni ka na ba, idol? Opo, muni na ako. 2020 pa. 2021 pa lang. Like number 254. Pax TV, Kalimbang po, Kalimbang all. Kalimbang all po, iwan mo'y bakas sa mga alaga mo. Ginmaris Dan Tamslad, thriller mo at full pack sa vaccine mo, ma'am. OTW sa nakapin from vlog ni Tino. Harang from the survivor. Nasaan yung bahay mo, Judel? Yun. Dito mo na ako kay Judel, ha? Judel official. $7.45 na kapain, idol lang yan. Ng Johnny TV Vlog. Idol, dalawa na lang po. Goto 1,100. Oh, wait lang, papaubas, no problem. Apat tong ididikit ko siya, apat. Dalawa na lang pala, magsusubra pa yan ng dalawa. May galab siya totos, may galab siya kapatid Johnny TV Vlog. The Survivor Grand, masarap naman po ng prito ng tilapia with kamatis at pipino. Nagutom ako, Kalimbang all. Iwan bakas po. Maganda magdikit si Dilo. Ganyan sana pa magdidikit, hindi yung dan. Maganda yung nagdadan, tapos sinasabi niyo kung saan kayo nagdikit. Yun. Sweetie Bells. Dan full package. Pasukli po from the Survivor. Johnny Vlog. Matsala. From Sweetie Bells. Sweetie Bells, Dan Lablog. Patusok lang sapat sa premiere tonight. Salamat po. Kinain ko na yung niluto mo na itlog, sis Juliet from Lynn de la Cruz. I'm in 15 minutes at watching from Ate Emma. Jasmine Love. Hello from Ate Juliet. Rogelio Llanos TV na bigi-bigi. Ate Juliet mo bang nag-drop ng bahay? Idikit ko na to sa host from Lynn de la Cruz. OTWCs. Kanina wala pa ako nag-view sa video mo. OTWCs kanina. Wala pa ako nag-view sa video mo. Out muna ako, host. Thanks from Gold Igorot. Baba ka ng bahay mo, Gold Igorot. Yun Mars Baby, Kalimbang premiere mo po. Waiting. Tapos na pala, tapos na. Kaibigang Sweetie Bells. May harang Sweetie Bells. Dito kay Judel. Hello, Ma'am Juliet, mag-love share at from Johnny TV Vlog. Gilmares Baby, Judel Official, Dan, patusok lang, sapat na sa premiere tonight. Salamat po. Lynn de la Cruz, nag-drop ng bahay. Salamat po, Gilmares Baby po, from Judel Official. Una o Judel o. Judel Yummy, Toyo favorite yan. Like number 23.
Ruilio Dan, full pack. Iwan baka sa idol. Bahala na kayo dyan ha. Lagi kong pinapaalala sa inyo ha. Pangalawa, kaibigan ano. Jidel. Naglo-loading oh. Like number 22, ay 23 oh. Like number 24 na oh. Kalimbang all. Pangatlo. Oh, like number 25 na yan oh. 25. Salamat Sweetie Bells in Jidel Official. Manood bago magdikit oh. Pang-apat. Salamat post. Nang madami po. No problem Jidel. 680 ka na. Like number 26. 680. Idol Tunying, I have got next. LS mo. Ulit. In fitness na ako from adventure. Idol Tunying, I have to go to next LS mo ulit. Nag-fitness lang. Sige, Kevin, adventure vlog. Sige, pasexy ka lalo. Para marami mag-subscribe sa'yo, kaibigan Adventurer Vlog. Thank you for coming. Ilang minuto to ate? 9 minutes. Jidel Official. 2 hours lang po ako. 2 hours ha. 2 hours. Thank you so much sa dumikit. Babalikan ko po kayo. Arang Jidel, Dan po pasukli from the Survivor Grand, no? Magbalikan po tayo, magbalikan. Habang nagsasaing nanay ko nang kanina, kumakain siya ng ulo ng tuyo, pinaris sa saging. Max LS ako later po. Okay, Ate Juliet, no problem. ODW, the deal official. No problem, Ate Juliet. 2 hours lang ko, 2 hours. Hindi, pangit yung ano, ating boses. ODW na ako sa'yo, kanina pa po. Grandma from Jidel Official. Juliet Mukbang, BG. Ate Juliet. Nandito na ako sa'yo, Jidel ah. Next, anong kapin? Sino pang di napipin? Ito muna kay Ate Jean Maris baby. Papin natin. Salamat everyone. Salamat. Maksam. Salamat po sa 55 thumbs up. Salamat po sa mga nagpalipad sa akin ha. Si kaibigan Shirley. Si Ate Janine. At saka si... Sino nga ba yung isa? Vlog ni Tino, pakisupport naman po. Pakisupport. Sino pa yung isa nagpalipad? Si... Hindi ko naman backread. Kaya muna, ipopost ko naman sa community ko mamaya. Okay, maya ulit delete pa siya lang kita. Para makipagkulitan mi sa'yo. Palablog po from Ate Emma. Yan o, pakilablog naman po, paki-subscribe naman po or paki-thumbs up kay vlog ni Tino sa kay Ate Emma Helping Hand. Sweetie Bells, Dan, dikit na po at full watching po sa video mo. Anne France Resorts. O, tinan mo siya Ate Mika Giamo. Maganda bang gandang mabasa ng ganyan? Sweetie Bells yan o, gandang basahin yan. Kung saan siya nanood sa Ate Mika Giamo. Lynn De La Cruz, nag-drop ng bahay. Jenny Lifestyle, ng BGBG. Salamat Ate Jenny na, salamat. Sismi, baba ka bahay from Lynn De La Cruz. Last 15 minutes ako, 15 minutes. Sudan Dedas Abelhas Apicultura, yun, mega love shoutout. Thank you my friend. You have an LS, di ba my friend? Nagpalipad siya ng ano, ng 1 Russian ba to? Dapat itong dollar na to. Thank you my friend ha. Sudan Dedas Abelhas Apicultura. Thank you for your blue color.
Then ako siya nakapin. BR from Sudan to Abelhas. Dilit Mukbang, Seller Sing. BG, inati ambe. Thank you my friend. Thank you. And more power to your channel and God bless. And more blessing to come to your small channel, my friend. Sudan to Das Abelhas, Apikultura. May live to kanina eh. OTW na po vlog ni Tino. Sakit mong baby Kalimbangul po. OTW na kapin. 11. 25 pesos din pala yun. Pinalipad niya no. Si Dando. Alien Egg ni vlog. Thumbs up cause. May galaw set out po. OTW na kapin. From Ate May Kajiyama. OTW na po vlog ni Tino. Ang cute mong baby Kalimbangul po. Si Dando Das Abela sa Pagkultura drop the link. Vlog ni Tino nag-drop din ng link. So ito kaibigan Rinok Igni. Itong Alien Igni vlog. Paangat program na kayo no kay Jurin Channel. Tapos na ako Papa Obas TV ah. Ay sa kanya nga. Lagyan mo ba ng jacket to? Ate Rinok Igni. Backdance from Mefta Ubden. Wala naman oh. Mefta Uden. Thank you for coming. Di kita nakita na kamo, nagjakitan kita. Oo, sa ko yan. Ano jakitan ko ba? O sige, lagyan ko na ng jacket. Nakita ko naman eh. Paano ba yan? Community Maxam. Punta ka lang doon sa ano. Backdance daw. Hindi naman mumuto. I-resin nyo nga to si ano. Mefta Uden. Wala naman subscriber. Ginmares baby. OTW na ako sa'yo. Kalimbang po kita. Para update ako sa LS mo po. From Detail Official. May jacket na yan ha. Kaibigan Rinok Igni. Oo, legit yan. Isang account. Exit na ako. Alis kami abay from Janine. Sige Ate Janine. Thank you very much. Salamat Ate Janine Lifestyle. Ate Emma. All bell na po. Nakapin. Dating dikit na po from Ate Mika Jam. Harang uli. Papaubas. Dikit na po ako. Sukli. Huwag naman sir. Tuning na lang Ate Igni. Ate Rinok. Tunin na lang. Si Dan Das Abelhas. Drop the link in BGBG. Salamat sa nakapin. Dan tamsak dikit ako sa iyo from City Bells. Super MC22 vlog. Lynn De La Cruz. Dan Love Patusok. Sapat na sa premiere tonight. Mega love shout out Mika Giama. Matatapos na oh. Tamsak lang ako kay ano. Kay thumbs up lang ako kay Ate Jean Maris baby. Tapos palitan kay Jean Maris. The survive. Sunod si Ate Emma pala. Sunod yan si Ate Emma. Helping hand. Musit ka Ate Jildit. Tuluyan ng maksam. Tuluyan ng maksam. Parang max lang. Nahulog ako sa live ko. Hihi. May nanit ko from Ellen Rinok Igni. Kahit ako nagluluko kanina. Hindi ako nakaset. Hindi ako makaset sa ano. Tinang may dalawa akong upcoming. Dan full packs na nakapin idol from Papa Ubas. Papa Ubas muna pala. Dalawa na lang daw para mag 1.1. Para di naman nakakaya. Baba nga ng bahay Papa Ubas. Yun, ipin ko lang yan ng ano. Matatapos na nga to. Saglit lang. Medyo mahaba kasi yung kaya Judel official eh. 9 minutes. Si Dan Abelhas, Apikultura, BG. Irusin ko nga muna ito si ano. Baka makuha paminsala pa to eh. Semet pa Udin.
Ilinig ni Vlog, patamsak sa bagong upload. Salamat. Yun, natapos na. Dalawa oh. Ate Didel. Tapos na rin oh. Nasa ibang lahi na oh. Si Dan Danda sa Bela sa Pagkultura. Dan po from vlog ni Tino. Oo, nagbabalik yan si ano. Si Dando. Oh, tapos na oh. Papaubas sa ipin kita. Sunod si Ate Emma. Ate Jean Marisol, like number 143. Panoorin ko lang yung thriller. Tambay lang sipi ko bro, gagawa pa ako ng lagayan ng computer. Sige bro, no problem bro. Kaibigan Johnny TV Vlog. Vlog OTW from Sudando. Like 144, Ate Jean Maris Bibi oh. Nakasubscribe na po sa lahat oh, Ate Jean Maris. Panoorin ko lang yung thriller na 1 minute, sayang naman. Pangatlo ate oh, dito lang ako BG from Johnny TV Vlog. Like 145. Like 146. Sino pang di na ipipin? Salamat Sir Tunying. At may kadya mo pala kasunod. Nasaan na yun? Nasa yung linggo ubas. Pag-ibaba ng link mo nga pa paniubas. Papaniubas oh. Michelle Monson, may glove shoutout. Ayun, 1.1 ka na pala oh. Oh, unang giveaway. Host, dito ako harang mo from vlog ni Tino. Oh, pangalawa oh, kaibigan. Papaubas, pangalawa to ah. Like number 21. 2021. Pangatlo. Pang 22. O yeah, pang 22 yan oh. May mga harang na. Pang 23 oh, like number 23, papaubas. Papaubas, may glove shoutout po. Apat, panoorin ko lang, no skip ads. Mega love shoutout my friend Enrico Titar.
Ilang minuto pa ubas? 8, ito pala yung 8 minutes. Salamat sa parang idol to niyo. Oo, ganyan tayo kaibigan. Lahat tayo dapat ganyan. Lahat tayong mga small YouTuber. Kahit hindi natin kaibigan, pagpupunta tayo sa kanilang pagpupunta tayo sa kanilang link o sa kanilang ginawang pelikula, pag alam natin na monetize na sila, huwag na natin skip yung ads kasi doon lang naman tayo kikita sa ads eh. Hindi naman tayo kikita dyan sa mga video natin eh. Kaya na ginawa yung video para magkaroon ng ads. Ngayon doon tayo kikita sa ads. Kaya yung mga nag-i-skip dyan, skip ng ads, konting pakiusap naman po, wag na tayong mag-skip ads, lalo na tayong mga small YouTuber lang. Diyan lang tayo kikita eh, pa 50 pa 5 cents, 5 cents centavos. Ayun, nasa ads po lahat yan, may ads pa oh. Tsaka kung tayo man pupunta rin tayo sa ibang live stream, yung mga naandito lahat, pupunta rin tayo sa live stream ng iba, ituro din natin yung tama, hindi yung hindi yung kung anong gusto natin na nagla-live stream, yun lang. Ituro din natin yung tama. Ganito po ang pagdikit, manood muna, magbakas ng tama, at saka wag i-skip yung ads. Ituro din po natin sa iba para ma-share, para yung mitiin ng isang tao na para naman sa atin kumalat. Hindi yung sige magdikitan lang kayo dyan, sige magdikitan kung katulad sa akin kung gusto ko lang magkaroon ng viewers ko, skip ko na to. Tapos ikalimbang all ko, ganito pagpunta ko halimbawa papaubas ayuda, pagka-ayuda balik ako sa live ko. Di ba? Di ba parang pangit naman? Dapat pare-pares tayo magtulungan. Hindi ko titara kalimbang all po para tugtog bagay sa lang gusto mo pa update mi sa'yo. May kadiyama, dan support. Super excited ako manood sa video mo. Full watch talaga. Saba ng comment ko doon. Tama po yan idol, pang papaubas. Hindi ako nag-skip kasi alam ko doon nakakatulong. Tulungan kita, tulungan mo ko, give and take lang. Yan tama, tinanong siya kay Ate Survivor Grandma. Matagal na kami magkakaibigan ito. Tayo lang din lang magpapasahod sa sarili natin. Ako, kayo magpapasahod sa inyo, kayo magpapasahod sa akin. Kayo naman, tutulong din ako para makasahod kayo dahil sa ads na nakikita natin. Yung mga artista, kahit skip ads mo na yan, pero yung mga artista pag malaki ng viewers, mostly ang ads niyan is na lang 10 seconds, 15 seconds, ganun. Nag-live sa ito, Sis Julian Mukbang. Papaubas, dansik sa pagtulong sa kapitbahay, ganda ng content mo, pagtulong sa kapwa. OTW Papaubas TV from Jasmine. 5 minutes ipalitan ko yung kape na. Kay Ate Emma tayo. OTW Papaubas from Jasmine 14. Harang host from Papaubas. Harang host from Papaubas. Ate Juliet Mukbang, BG. Vlog ni Tino nag-drop ng bahay. Yan basta tapusin ko to kaibigan, Papaubas sa 8 minutes. 1.1 ka na. Siguro konti na lang ang kulang yan. 1.1 na dun kita ko. Dun na katong 4. Baka na yan. Umabot ng 1.11. Dito muna tayo kay Ate Emma's Helping Hand. Emma Helping Hands po tayo. Enrico Titar, Dan Full Pack, Iwan Bakas. Papaubas, dikit dana po. At watching po. Part 2, pagtulong sa kapwa.
Enrico Titar, Dan Pool, watch po yung bakas for Papa Ubas TV. Yung si Ate May, ang ganda ng mga comment nyo. Sarap basahin. Salamat po sa 59 thumbs up. Medyo matagal ang harang. Medyo matagal ang harang. Nandito host. Wait ko matapos. From Rinok Ellen Igni Vlog. Hashtag Rinok Igni. Ate Mika Giyama, nag-drop na bahay. Thank you kuya. Love, love, love. From Ate May Pinhan. Sunod natin si Ate Mika Giyama. Enrico Titar vlog. Tapos vlog ni Tino. Sunod-sunod lang. Nauna si vlog ni Tino kay Enrico Titar. Pag natapos to, panoorin ko si Ate Emma. Tapos palit na ako sa nakapin. Ayun, basahin niyo yung ano ni The Survivor Grandma. Tulungan kita, tulungan mo ako. Give intake lang. Pag nag-live stream siya, puntahan nyo. Pag nag-live stream ka, puntahan ka namin. Pag nag-live stream ako, puntahan nyo. Ganun lang yun, lipat-lipat lang tayo. Para dumami yung views, dumami yung watch hour. Richard OFW Vlog, gusto niyo yung thumbs up. Wag boss, hindi naman ako boss, kaibigan. Tuning na lang, tanggalin mo na yung boss. Tuning na lang. Welcome to my live stream, Richard Official Vlog. Hindi pa ako nakadikit sa'yo, kaibigan, ano, Richard Official Vlog. Short video lang itong mga to, short. Pero panoorin mo muna, kaibigan, itong coconut milk. Panoorin mo lang, kaibigan, di mo na ako magko-comment, ha. Mamaya kita balikan. Kalimbang all ka na, oh. Ngayon lang ako tumikip. Hindi mo na ako magko-comment, kaibigan. Pero sure na didikitan. Mga short video kasi, oh. Dito ako sa elevator mo. Escalator. Correct, dapat tulungan talaga. Masarap sa pariendo kung sinusuportahan ka at sinusuportahan mo siya. Oo, tama yan, oh. Pag laging nakasupport sa'yo, sarap kaya sa pakiramdam. Uy, nandito na naman si ganito. Kung may oras kayo, support, ha. Mika Giyama, Dan Full Pack, sukli na ako sa'yo. Thank you from Papa Ubas. Ate Rosa Besi, thank you very much, ho. Tunying, na OFW man, pagbasa mo, haha. Ano yan? Tunying, na OFW man, pagbasa mo. Richard Official Vlog. Ano yun? Di ko magets, kaibigan. All kalimbang niyo po pag nag-LS. All kalimbang nyo para pag nag-LS mag-notify agad. Gaya ni Kuya Tuning. Kalimbang all agad para ano, lahat tayo. Pag nag-live stream nyo sa puntahan natin. Kung marami kayong gadget o tigi-isa, mas maganda kung may laptop kayo. Kasi yung laptop may 10 tab. Yan yung account nyo doon. Una pupunta mo lahat, 10 tab, 10 live stream. Dalawa laptop ko kasi nasira na yung isa. Kakasupport, nasira na yung isa, walang pong pagawa. May kadya na, may lahat yung dikit sa'yo. Idol, work muna ako, ha. Salamat. Sige, no problem, salamat din, kaibigan Papa Ubas. Yun na, tapos na sa live stream na, oh. Papa Ubas. Tapos na rin, oh, Papa Ubas, oh. Ito, nasa live stream na rin, Papa Ubas, oh. Kay Ate Emma ko, kay Ate Emma.
Shoutout sa 17 viewers. Ingat po, Papa Ubas from Vlog ni Tino. Tita Maritski, nadikit na ako sa iyo. Paiwan sana tayo, nagkita na naman tayo. Ilan? Ate Emma, like number 11. Tita Maritski, he has Tagdil official. Like number 11, Ate Emma. 11. 12. 13. 14, pang 14 na to, like 14. Oh, tama, like 14. Taga saan ka, Idol Tunying? Kuya Tunying, ang dami mo naman CP from Vlog ni Tino. Hiram ko sa kapitbahay, kaibigan. Sa ipag ko, pwede ba? Pwede ba yun? Kadami sa laptop? Hindi! Hindi nga ate grandma, hindi. Ito ginagamit ko ate Survivor grandma, oh. Itong laptop. 10 tab. Pag nag-out ako, yung main ko lang naandyan. Pero nakatutok lang niya sa live. 10 tab, nakatutok sa live lahat. Wala naman nangyayari sa channel ko. Hindi naman nagpapadala ng notice si si YT. Huwag kayo maniwala sa mga sabi-sabi. Ang maganda, experiment nyo. Experiment nyo kung totoo. Hindi naman totoo. Hindi wala namang problema. I'm by kaibigan Tunying. In-upload ko lang yan kagabi, kuya. Okay, maiksi lang pala. 3.28 minutes. Bigil lang ading adapt dito yung work ko. Di bagas lang. Sige, ate, no problem. Ano yung sabi niya, Ito yung dami naman CP. Kaibigan to niyo yung patamsak. Buha ako nyo upload video ko. Bagong luto at kakahango lang sa lutuan. Sige, bawa mo kaibigan Ito niyo yung dami naman. Pwede ba yung kadami sa laptop? Di ma-detect. Hindi. Tagasang ka idol to niyo. Dito ako sa Pangasinan, kaibigan Richard Official Vlog. Nakapangasawa ko sa Pangasinan pero in PA ako in PA. No permanent address. Tubong Manila, pinanganak sa Manila, lumaking Bicol, nag-high school ng Quezon Province, pakagraduate ng high school, back to Manila, hanggang sa nakapangasawa sa Pangasinan. Richard Official Vlog, dami CP, pahingi. O, sa'yo na ito isa. Alin dito? Kaso magagalit yung pinanghiraman ko nito. Kaibigan to niyo, patansa. Turuan mo ako. Sige ate, Survivor grandma. Ay, add mo ko sa Facebook. Tunying Maksam pa rin. Walang tinatago si Tunying. Puro Tunying Maksam. Pati Facebook page, Tunying Maksam. Facebook account, Tunying Maksam. YouTube channel, Tunying Maksam pa rin. Richard Official, full pack watch, padikit. Palitan ko pala si Ate Emma. Sino nga ba yun? Nakalimutan ko na. Daldal kasi ng daldal eh. Ate May, baba nga Ate May Kajiyama. Si ano muna pala, ito si Ate May Kajiyama. Nakita ko na.
Richard Official, full pack watch. Pinakabit mo, sarap nagutom ako Kalimbang All Idol para update ako sa LS mo from Judel. Vlog ni Tino and Manny Orly nag-drop ng bahay. Judel Official, salamat po. Nag-LS ako kagabi, 10 PM. Richard Official Vlog, pag mag-LS ka ng gabi, 10:30, makaka-attend lang ako siguro sa mga, pag hindi pa ako antukin hanggang alas 12. Pero pag antukin ako, mga 11, nagpapaalam na ako. Mamaya ako na panoodin kuya, haslag Orly yung video mo ha. Yan mo po kuya Richard, pasyalan kita Idol Richard from Judel. Minsan ML Gaming ako, lagi Idol Judel. Yung selfing hand, full watch, read my comment, salamat. Aha, yun lang. Ganun, sige ba, mahilig ako dyan. Hindi ko nagustuhan yung email. Harang pa ate, maharang o harang. 4 harang, 4. No skip harang. Ay, ito pala, hindi na sa akin itong isa. Kay Ate May po tayo, Ate May. Ate Regina, alam mo bang ginagawa mo, Ate Regina? Baka hindi mo na alam ginagawa mo, Ate Regina, pero salamat sa iyong palipad. Dami ng palipad ngayon, no? Salamat sa mga nagpalipad, ha. Malaking tulong yan sa akin, lalo na sa aking revenue. 9999. Patusok lang po, salamat ma'am. Tapos natin mo. Pasupport naman po ng mga nagbababa ng link, mga kaibigan. Support lang tayo. Thank you Ate Regina ulit ha. Richard Official, drop the link in Nobard Papa, vlog ni Tino. The Survivor ka na, out na ako tining. Salamat for today, he bless. O sige ba, The Survivor Branda, salamat po. Add mo pa ako sa Facebook, Tining Maksab. Patthumbs up naman po ako ng new upload. Dito muna ako kay Ate May Kajiyama. Ate May, like number 73. 73. Ano yung bakit niluluto mo? 74. O, tapos na yung harang, Ate Emma, o. $74. 75, Ate May, o. Hindi pa nakadikit, Ate May, Gajiyama. Done check, Papa Uba, sarang pa. Salamat, from Ate May, Gajiyama. 75, like 75. 76. Hindi pa nagpapapap yung 76, oh. Kalimbangol ko, kalimbangol. Harang pa Ate May yung sa arang, dalawa yung harang, oh. Sunod natin, thank you kuya. No problem. Richard Vlog Official. Magdikitan na po tayo, magdikitan. Baba ka na ba, Ate Regina? Sino kasunod ni Ate May Kajiyama? Tapos na si Judel.
Tapos na si Ma'am Jean Maris. The Survivor Grandma, Richard Official. Tita Maritzky. O, dito muna tayo kay Richard Official. Richard. Ay, Tita Maritzky na nga muna pala. Ay, Enrico Titar pala. Nasaan na ba yung Enrico Titar? Ate Jasmine Porten. Six minutes yung kaya no, kaya Ate Mika Diama. Tuloy alam ipipin ko. Ate Jasmine, nasa na ba? Dito muna tayo kay Tita Maritzky Garod. Tita Maritzky. 5 minutes lang. Tita Maritzky tayo, Tita Maritzky. Salamat sis Mira. Di ko pa nakikita. PM mo sa messenger sis. Dan sis, may ayuda. From Super MC 22 Vlog. Si Ate Ambi pa pala oh. Ano pinakita Ate Ambi no? Ate Ambi. Teka lang po man yung Orly Channel ah. Kasi may mga nakauna na, yung nakakaya naman. Baka namomonitor nila, mapahiya si host. Welcome Emas. Init sa bansa. Teka lang, medyo ano, salamat. Sis Ambe. Yes, host from Ate Ambe. Wait lang, wait. Very official vlog, Dan, full pack, full thumbs up ako sa'yo, all kalimbang. Din, love trip yung comment mo. Haha, high fly, butterfly. O, tingnan mo, mga ganun, yes host. Good job boss from City Bells. Ay, maganda ng comment nyo. Babalikan at babalikan kayo ng mga dinidikitan nyo pag ganyan. Ang kalat ate Mia. Kaibigan niyo, patamsak po ako sa new upload video ko. Thank you kaibigan. Pagkatapos nga ni ano, Tita Maritzky, Manny Orly, ikaw na nga isusunod ko para matamsakan yung bago. Singit ko lang po si Manny Orly TV channel ah. Bago naman ito kuya. Kuya Richard, nagla-live ka sa ML from vlog ni Tino. Tita Maritzky po muna tayo, Tita Maritzky. Sunod-sunod lang po, sunod-sunod. Oo, nagla-live ako, mga idol from Richard.
Official vlog. Shoutout po sa 12 viewers. Tita Mariski Dan sa may support. Dan may support. Yung matatapos na Ate Mayo. Tita Mariski po muna tayo. Tunying, doon ka galing kagabi. Di ba kay Madam Janig? Oh, nandun ako kagabi. Lahat yan pinupuntahan ko kaibigan Richard Official. Hindi naman, siguro hindi naman lahat. Pero kadalasan kaibigan, ang lahat ng nagla-live stream pag nag-pop up dito sa aking screen, pinupuntahan ko agad yan. Ano FB name? Follow din kita. Dun, huwag mo i-drop dito. Type mo lang kung ano name. Kaya nagdikit ako sa gabi. Tambayin ako, kaya ito yung driving. Okay lang natin The Survivor, mag-drive ka lang po, baka may mahuli ka pa dyan. Harang na Ate Mayo. Ate May harang na Close friend ko sa YT, si Madam Janine, Idol Tunying. Okay. Close friend ko rin yan dito sa YT siya, Ate Janine. Janine Lifestyle Vlog. Minsan ko lang nakapuntahan sa live stream yan. Nag-live stream siya. Pag laptop ko siyang gamit, pag tinignan mo, ilagay mo sa live, i-click mo sa live, makikita mo lahat ng nagla-live. Ngayon pinuntahan ko siya. Nakita niya akong pumunta ng 3 beses yata. Lagi na siyang pumupunta. Lagi din ako nasa live niya paggabi. Nagla-live din niya sa umaga. Almusal. Pero kadalasan gabi. Pag ready to siya, ready to bed. Kagabi hanggang 11:30 yata ako sa kanya kagabi. O 11 lang. Hindi ko na matandaan. Hello everyone from Benedict. Still here host from Benedict Nicolas. Tapos na Ate Mayo. Dito na ako kay Tita Mariski. Hindi na ako nagpaparang sarili ko. Tita Mariski isang dikit po. Pang 383. I-drop niyo po Tita Mariski yung may video. Ito katulad ng papalayain kita. Ito. Sino bang papalayain natin dyan? Pag ganitong harang, skip nyo na po. Ate May, ang harang mo is 72 minutes po. 72.19 per sarang. Pag mahaba po, okay lang po yun na mag-skip na. Hindi na po nakakaano yun. Ito nasa iba na Chief RB Manabat. Like number 79. Ito last 7 seconds sa atin yung harang. Tita Mariski pangalawang giveaway pangalawa. Kalimbang all, tapos punta uli ako doon sa papalayain na kita. Ako 79 na. 79 ang aling natin i-release Ay 79 ka? Like number 81 na
Dapat 82 to 82. Tita Mariski, oh, pang-apat. Ay, pangatlo. Pabuhat ako, ha, parang vlog ni Tino. O, doon ako sa palalayain na kita. Pangatlo, pang-apat, papalitan ko yung nakapin, ha. Kalimbang all na rin to. O, pang-apat na giveaway. Kalimbang all na rin yan. Notification. Bell all. Panoorin mo lang yan. Palitan ko na, isingit ko lang si ano. Nagpapasingit. Sana huwag kayo magtampo, dahil isisingit ko si ano, Orly Channel. Kasi kanina pa kaya naman nag-request. Pin lang natin ng 3 minutes bago daw na-upload. Ilang minutes ba itong kayo? Sakto, 3 minutes oh. Pagkatapos ni Tita Maritski. Panoorin ko tapos palit sa nakapin. Tunying, doon ka galing kagabi. Kaya nagdikit ako sa'yo kagabi. Tambay lang. Ano yung page mo? Kaya nagdikit ako sa'yo kagabi. Tambay lang ako, katunying, driving. Mismong YT ako nag-live talaga, pero page ko sa FB, di ko sa live. Doon bago pa lang kasi. FB page ko, Cardo sa Y Vlog. Lagi kami naglalaro ML ni Madam Janine. Ay, okay. Di ako mahilig dyan. Okay po Kuya Richard, baka pwede magpabuhat. Like 79 sa nakapin, sa palayain kita. From Super MC. Ayun, salamat host from Mika Giam. Ako 79 Ano yung sad no? Sad na yung name ko sa MLID. Di ako malakas po from Richard. Okay, W nakapin from Mika Giam. Exit mo na ako, Dultiniel. Bili ng ulam. Salamat ng marami. Salamat din na kaibigan Sweetie Bells. Ako magpapasalamat sa iyo kasi nag-attend ka sa aking live stream. Ma'am Sweetie Bells, salamat po. Nagbakas. Babalikan ko po kayo. Maraming salamat kaibigan Tunying. Ramani Orly. Tita Mariski, dan po ako sa iyo. Pulpa at kalimbang sa iyo. Painitin ko muna ang pagbakas para the set to sub and at the same time. OTW sa nakiwin from Super MC. Dito ako harang mo. Kuya Tunying from vlog ni Tino. Exit muna ako. Idol Tunying. Sige, OTW sa nakapin from Jasmine 14. Idol Tino, copy po. ID mo. Payo sa WhatsApp my friend from Jasmine 14. Salamat Kuya Richard from vlog ni Tino. Baba nga ng bahay ate ano. Ate Jasmine 14. Ngayon ako pa hinahanap. Yun, tapos na oh. Kaibigan Tita Maritski. Sa susunod, ibababa mo yung may live, ay may pelikula. O, patapos na rin Tita Maritski, oh. Tapos na rin itong isa, oh. Mga kaibigan, sa mga dumikit po, mag-iwan po ng bakas at babalikan ko po kayo. Thank you. From Orly TV channel. Salamat Kuya Richard. Di ako sanay tawagin Kuya. From Richard Official Vlog. Dan Richard Official. Sa dumikit mag-iwan ng bakas. May sukli talaga. From City Bells. Bata pa ako ha. From Richard Official. Dan sarang sa nakapin po. Dan sa bupis. From ating Miralisa. Ang mga dumikit sana tamang minute sabi. Manood po, manood ha. Manood. Mani Orleo. Like number 8, number 9. Harang pa ho, harang. Like number 10. Harang ulit. Like number 11. Like number 12.
Ipin ko nga muna to si Enrique Titar. Kanina pa naman to. Sunod yan si Ate Ima. Tapos si Dando Abilhas. Apikultura. Ang magandang bigit, mag-iwan ng bakas at tamang bakas din. At least 3 minutes sa mahabang video. Sa short video tapusin sana po kasi legit tayo. Nagbabalik. Katulad po ng ginagawa natin, oh, yun, oh. Panoorin tapos mag-comment. Thank you kaibigan Tunying. No problem. Ilang minuto po to? Ang haba, 14 minutes. Basta manood lang po ng video, manood ng video. No skip ads, so puro nasa ads to, nasa ads. 3 minutes, 4 minutes ang ads. At may kadya mo, yung ganito yung pinapitas mong orange nung nakaraan, no, nung December. Ganito ba yon? Kita Mars Kidan, dikit po. Until watching po. Sa video, papalayain na kita. Ang sarap. Nagrarap ka ba, Idol Tunying? Hindi ako mahilig dyan, kaibigan. Basketball, kaibigan, mahilig ako, basketball. Basketball lang ang aking hilig, kaibigan, basketball. Kaing marunong tayong konti. Night Cubs, may galab siya to. Pampers Challenge, Paro G. Tama po, dapat 3 minutes dapat, tapos all kalimbang din para wala nang dahilan na kaya naman house. Yung pinitas ko, tangerine, yan ba yun? Uy, ito yata yun eh. Orange kung tungaan dito sa atin sa Pinas. Pero alam ko ganito rin, ganito yun eh. Dikitan lang po, dikitan, bumpers. Dating dikit, vlog ni Tino, from ating ambisyosa. Thumbs up host from Shashi. Nigalab sa my friend Shashi. Suitable thumbs up dan, full package sa video mo. Beach. Bupis ni Orly Boy. Nasa harang pa, ano yun? Mani Orly, 3 minutes yung pangalawang harang. 3 minutes may git. Enrico Titar po tayo, Enrico Titar. May galab shout out my dear friend Tony Maxam, magandang araw. May galab shout out my dear friend, magandang araw. Ano ang mga host, malusong? Yes my friend, Bang BMRS, malusog tayo, malusog. Kahit payat, malusog. May galab shout out sa lahat. Mga idol, bigil lang, busy pa. Good morning host. Blessed morning from Marichel Vlog TV. Thank you my friend Marichel. May galab shoutout po dyan TV Vlog. May galab shoutout bro from Florencio Mongkawe. Five minutes man 5 minutes.
Richard Official Vlog, oh, dito ako sa Going to Pandakan. Ay, bumili ng ano. Kanina pa nakaplito ha, kaibigan Richard Official Vlog. Going to Pandakan na ako. 1 hour. Haba naman ito. 32 minutes na ako nanonood, oh. 32.23. Live stream siguro to. Ma'am Ambisyosa, may galab shoutout din po from Johnny TV Vlog. Thumbs up po from Bang BMRS channel. Like 65 hosts from Anay Florencio Bungkawe. Ambisyosa ako din, dating dikit po sa iyo kapatid. Napinawa kita vlog ni Bino, vlog ni Tino. Vlog ni Tino napin na kita. Ate Ambisyo pa hindi ko napipin. Sa mga hindi ko napipin, mag-mention po ah. Mag-mention po, napapin para pare-paras po tayo. Na sinasabi ko na po na mahina ang memory ni host. Orly TV Dan Idol, may bakas na doon. Keep safe everyone. Salamat Idol Tunying, isang sa kalam. Hundabit lang ang sakalam, hundabit. Live stream mo ba to? 1 hour, 6 minutes and 17 seconds. Going to Pandakan. Stream live on 23 February. Exit muna ako sa alis kasi kami. Salamat ha. Thank you. Thank you po sa lahat ng mga dumikit. Sa bakas lang po ako nagbabalik mga hindi ko pa nabalikan. Thank you Ate May. Guys, pag-view po. Pag-view naman kay Manay Florencio Bungkawe oh. Enrico Titaro, W na ako sa iyo from vlog ni Tino. Oo, naka-LS yan Idol Tunying ha. Mahaba yan. Okay lang yan. 35 minutes na. Okay lang yan kahit mahaba. Para sa WH mo kaibigan. Richard Official Vlog. Salamat po Ate May. Ingat-ingat po. Oo, bibi po sa Arwa Idol. Basta pag pupunta kang live stream, ang ibaba mo is yung ano, yung may upload video, hindi yung bahay mo lang. Ingat Idol May from Richard Official. Rainy Vlogs, tam sa kaibigan Tunying, silip lang, paalis ng bahay. Harang kaibigan from Maricel TV Vlog. Idol, mag-ingat. Vlog ni Tino Tamsakdan po. Full package with bakas sa video mo. 9 minutes oh, 9 minutes. Yun, nilagay na ang ano, carrots. Hinalo na, nilagay na ang ano ba yun? Enrico Titar po tayo, Enrico Titar.
Salamat. Frenny Vlog, nag-drop ng bahay. Pakisupport naman po si Ate Frenny. Marichil Vlog TV, nag-drop din ng bahay. Pakisupport din si Marichil Vlog TV. Balikan ko po yung didikit. Salamat po from Ate Frenny Vlog. Basta magbakas po na maayos. Manood po muna tapos magbakas na maayos. Mahaba itong kay Manoy ano kasi. Orly TV channel. 11 minutes man 11 minutes. Naluluto na oh. Oh. Ito 9 minutes pa lang. Ito 5 minutes. Enrico Titardan, love me beautiful message for all lovers. Frenny Idol, dandi ko sa'yo, all kalimbang from Richard Official. Vlog ni Tino nag-drop ng bahay na Jasmine Fertres, BG, Ilmanay Florencio Mongkawe. Tama ba yung English ko? Aha. Pati sa bakas, hindi ko alam kung tama yung grammar ko. Okay lang yan, kaibigan vlog ni Tino. Ako nga, English Carabao. Bahala sila dyan umintindi. Kung di sila nakakaintindi, edi sorry. Basta important natin, nakapag-English tayo ng kahit konti. Jasmine Portenswer, 3 thumbs up dan. Na po ma'am, full package with bakas. Last ano na po ako, last 7. 12 minutes lang po ako, 12 minutes. Final na po yan, final. Bili na tayo manok mo. Paras na. Marichil, dan sa'yo, all kalimbang. Mag-end ka na Kuya Tunying. Okay, bigan, ano na lang. 12 minutes. $40 minutes kaibigan, oh, nagbabiyahe ka na. Nagbabiyahe ka na, Richard Official Vlog. Papunta ka na sa ano ba yung Pandakan to eh. Marichil TV Vlog, nag-BG. Tamang bakas lang ha, tamang bakas, tamang nood. Nasa harang naman ni Orleo, nasa harang na. Ito, matapos na oh, nasa harang na rin. Mauna na ako my friend. Punta ako sa palengke. Sige, Ate Jasmine. Thank you very much, Jasmine Portin, Aser 3. Thank you very much. Ate Ambi, BG, Marichil TV Vlog. Maraming salamat sa mga dumikit sa akin. From Jasmine Portin, Aser 3. Maraming salamat sa mga nakadikit. Manny Orly TV channel, in Ate Emma, nag-drop ng bahay. Bigi si Ate Emma.
Yan, tapos naman ni Orleo. 14 minutes po. No skip ads. No skip video. O, tapos na rin po. Enrico Titaro, may like na ako dito sa'yo. Ito yung binaba mo ng isang araw. Oh, may like na rin oh. Panuorin ko na lang. Love Me, sign language version. 4 minutes lang, 4 minutes. Next time na lang kita maibipin, kaibigan ha. Palitan ko na siya ng Enrico Titar. Vlog ni Tino, meron pa naman tayong 8 minutes. Harang na uli, Manny Orleo, harang. Dan Vlog ni Tino from Enrico Titar. Baba na ba Enrico Titar? Vlog ni Tino. Like number 10. Nakadikit na. Nandito po kay Enrico Titaro. Patapos na itong isa ni Manny Orly. Pang-apat. Orly TV channel, dahil po sa bupis na masarap. Thank you kaibigan Tunying. No problem. 7 minutes din tong kay vlog ni Tino. Mag-end na po ako pag sakto na sa oras, last 6 minutes. Next time naman po yung mga hindi na pin, next time. Kita-kita po ulit tayo baka Tuesday or Wednesday. Ate Emma Helping Hand, bago rin pala ni Ate Emma to. Yung luto mo Kuya Orly, ibang iba. Sa natikman ko, mas maraming laman yung sayo. Yung iba, puro luya. Hindi, pag kasi pang tinda, kaibigan vlog ni Tino, pag pang tinda, siyempre rin yung laman. Pero sa karamihan lang yan, carrots, sayote. Salamat na marami kayo, Tunying. Ingat palagi. Ingat tayo lagi. No problem, ingat tayo lagi. Pare-pareho tayo mag-ingat. Salamat sa mga nagpalipad dyan mamaya ko ilalagay sa sa community ko yung mga nagpalipad bilang pasasalamat sa inyong lahat. Para at least maramdaman nyo rin na masaya ako at magpapasalamat ako sa inyo sa mga nagpapalipad. Kasi wala tayong join button. Hindi tayo naglagay ng join button. Thank you, vlog ni Tino from Orly TV channel. Harang Lazada, kaibigan Enrico Titar. Maraming salamat sa mga bagong kaibigan from vlog ni Tino. Harang ulit. Nag-iimot kasi ako kuya, ha. Kaya pa nahihugot. Di-imot.
Bakit kasi emote ka ng emote, ate Emma? Vlog ni Tino, nandito ako vlog ni Tino. Vlog ni Tino, di pa nakadikit. Si ano, hindi ko nabigyan ng ayuda si Richard. Like number 12. Enrico Titar, nag-drop ng bahay. Enrico Titar, dan sa'yo idol. Galing mo sa sign language. Kaya na-Paul Kalimbang ako. God bless po. Richard Official Vlog, next time kita ipipin ha. Kaibigan Richard Official. Sorry. Naabutan na tayo. Last 4 minutes. Yun na, tapos na nasa live na natin Tita Beats. Vlog ni Tino, pangatlo. Vlog ni Tino. Subscribe ko na rin sa'yo. Vlog ni Tino. Okay lang idol. Next LS mo na lang. Lagi kitang dalawin idol. Salamat kaibigan. Saka na yung ayuda rin. Hindi pa kita nabigyan ng ayuda. Nandito pa oh. Kasi hindi kita naipin, hindi ko nabigay yung ayuda mo. Harang pa man ni Orly yung isa oh. Dumadalaw ako sa mga mabait na kaibigan from Richard Official. Thank you kaibigan Richard Official. Ronel Labaga TV, magandang tanghali host at sa lahat ng nandito. Mag-end na ako kaibigan Ronel Labaga TV. Salamat at nakaabot ka pa sa thumbs up. Pang 68 thumbs up ka kaibigan Ronel. Tapusin ko lang to, tapos panuorin ko siya no. Ronel, may galab siya from Richard. Idol Richard, baka pwede mo dalawin yung FB page ko, Tino Gaming. Harang pa man ni Orleo, ipanood ko lang to kay vlog ni Tino para 4 din yung ibigay ko kay vlog ni Tino. Ito, matatapos na oh. Natapos na. Salamat po host from Ronel Habagat. Nakatapos na rin oh. Salamat sa pag-ayuda host from vlog ni Tino. Sa Lersing, may galap si Idol Richard. Baka pwede mo dalawin. Richard Official. Okay po. Screenshot ko now. Dalawin kita para matamsak. May galap siya Ronel Habagat. Salamat Ate Ambi ha. Hindi pa rin si Ate Ambi. The best talaga to si Ate Ambi. Kuya, panuorin mo na lang. Mamaya yung in-upload ka. O, pag-end ni Kuya Tunying, maliligo na ako. Enrico Titar, tamang sakdan na po sir. Full package with bakas sa video mo from Money Orly TV channel. Ay, salamat idol. Baba ka muna Ate Emma. Baba mo yung bahay mo para pag-end ko, panoorin ko na dito. O, tapos na rin oh. Vlog ni Tino. Baba mo ate para pag-end ko, ipipin ko tapos pupuntahan ko itong 4. Para hindi na ako mag-search mamaya ng pangalan. 11 seconds. Money Orly TV channel oh. Nga baka walang manood Idol Richard. Ligo challenge ko. Salamat kay Tunying. No problem. Ito, malapit na rin. Patapos na rin siguro itong dalawa na to. Ay, ano pa lang pala itong isa? 4 minutes and 30 seconds. Itong isa naman is 3 minutes. Money Orly, tapos na oh. Tapos na yung harang. 14 minutes. No skip ads.
Vlog ni Tino pang-apat oh. Nakasubscribe na vlog ni Tino. Like number 13. Salamat po, ambisyosa. Tingnan mo akin, Idol Tino, nagligo challenge ako. Okay, Idol Tino, salamat ha. Maraming salamat, kaibigan Tunig. Richard Official Vlog, BGBT. Yan, Ate Ima nag-drop ng bahay. Mag-end na po ako, Dan Orly from Enrique Pitar. Ilang bagat ha, thank you very much sa inyong lahat. Mag-end na po ako. Magkasabay lang palabanan na namin ni Idol Tino. Oh, paras lang kayo Rod ay grade 6. Okay lang yan. Kaibigan Richard Official. Ang going to Pandakan. Oh, 53 minutes na. Kaibigan Richard Official Vlog. 53 minutes and 29 seconds. 6 minutes na lang oh, ay 12 minutes na lang. Matatapos ko na yung live stream mo. Enrique Titar, thank you. Salamat Idol Tunying from Richard Official Vlog. Thank you kaibigan Tunying from Manny Orly TV channel. The sale is on. Idol Richard, hindi ko kaya yung Ligo Challenge. Kahit ako maraming gusto mag-Ligo Challenge ako, hindi ko rin kaya yun. Salamat host. Nahuli po ako sa sunod na lang LS. Live mo. God bless at ingat. Thank you Ornila Bagat. Hahaha. Thank you so much kuya. Hey bless Sandy kuya and ate wifey. Enrico Titar nag-drop ng bahay. Tapos na vlog ni Tino. Yun ate mo. Like number 8. By Idol Tunying. O next time kaibigan na Richard ha. Tapusin ko na rin tong ano mo. Itong LS mo na to. Ilang minutes na lang. 54. 6 plus 6. 12 minutes. Matapos ko na yung live stream mo. O like number 9 ate Ima o. Harang lang harang. Harang to harang o. Bye Idol Tunying. Sige kaibigan. God bless sa lahat from ML Pingan. Gawa muna ako bike Idol Tunying ha. Yung munting bike shop. May munting bike ka siya. Ay may shop ka ba kaibigan ano Richard? Nalakas ngayon ng bike kaibigan kasi mahal yung gasolina. Wala na magbumotor. Palas pala tayo ng tiyan Idol. Yung 6 na abs ko nagsama-sama kaya naging isa. Bye Idol Tunying. Bye sa lahat na nandito. God bless from Richard Official Vlog. Be safe everyone from Ambisyosa. Salamat din Idol Richard from Vlog ni Tino. At Emma Helping Hand. BGBG. Tapusin ko lang itong kaya no. Saan na to? Nasa iba na oh. Ate Emma o pangatlo. Like number 9 yung isa. O like number 10. Ito tapusin ko na kay Tino. 100 na per litro. Oo nga, 100 na nga per liter eh. Nang ano eh. Paktay na tayo niyan. 1 litro, 100. Manay Florence, hindi kita napin. Sorry. Yun po, mag-enda ako. Thank you very much sa inyong lahat. Kita-kita po tayo Tuesday or Wednesday. Salamat sa mga nagpalipad dyan at sa inyong lahat. Salamat sa thumbs up. Salamat sa pag-stay. Malaking tulong yung kay Tunying. Ingat po tayong lahat and God bless us all. Bye-bye!